Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, ay magsisimula na po, kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? Tayo na po ay magsipasok dito po sa loob upang tayo na po, mga minamahal, ay makapagsimula sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating pong pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At atin pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and to the whole beloved Almeida family. Sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay maluwalhating idinako ng mahal na Panginoon sa lugar na ito. Amen. At tayo po, mga minamahal, amen, ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aklat na mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2. Ito po ang nakasulat, mga minamahal. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay hindi magpapabaya sa ating pong pagkakatipon, mga minamahal. Amen? Hindi po tayo absent, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Amen? Tayo po ay laging dadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang patuloy po nating pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kabutihang ginawa sa ating buhay. Amen? Binago ang ating buhay. Amen? Tayo po, mga minamahal, amen, ay iniahon sa kahirapan. Amen. Lahat po tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa pamagitan po, mga minamahal, amen, ng ating pong pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, ating maipapakita ang ating pong taus-pusong pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating pong buong puso, ng buong lakas at ng buong kaluluwa, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Na walang limitasyon, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong mahiya sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos sapagkat ang pagpupuri ito po ay may kapangyarihan. Amen. Katulad ng isang puno, mga minamahal. Amen. Na kapag ito po ay sumasayaw, mga minamahal. Amen. Ito po ay talagang hinampas ng hangin, nagkakandalaglagan ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, amen, sa ating po mga buhay, mga minamahal, tulad po yan ng isang Kristiyano, mga minamahal, na kapag ang Kristiyano yung nagpupuri, mga minamahal, amen, yung kanyang mga problema, yung ating mga problema, yung ating mga karamdaman, lahat ng mga pagsubok na ating pinagdaraanan, yan po, mga minamahal, ay malalaglag, amen. Kaya tayo po ay magpuri sa ating dakilang Diyos. Kapag tayo nagpupuri, sabi ng mahal na Panginoon, tayo po ay nagkakatipon, mga minamahal, nasa kalagitnaan natin ang ating dakilang Diyos. 2, 3, nagkakatipon sa aking pangalan, nasa kaligitnaan ninyo ako. Sabi ng ating dakilang Diyos. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay bago magpuri, tayo po muli manalangin. Sama-sama po natin itaas sa ating dalawang kamay. At tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay makipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O rin mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa patuloy pag-iingat sa bawat sa amin kami malulhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege, na ipinagkakalo mo sa amin.
na patuloy mo kami pinagkakaloban ng kalayaan, makapagpuri, salamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Aming dinadalangin, umalapeng Jesus, hallelujah. Kami po, umalapeng Jesus, ay iyong patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang. Kami po iyong kahabagan, malapeng Jesus. Hugas sa linisin ng iyong banal na tugumagos sa krus ng Kalbaryo. Patuloy pong pagkalooban, malapeng Jesus, ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, aming pong dearly and beloved Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po ang bawat yugto na aming banal na gawain sa araw nito, mahal na Panginoon. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuon na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa testimony leader, sa mga papuring awitin, ali po sa iyo, mga pinagpalang mga awit. Hallelujah. Sa pagbibigay namin ka sa bahagit handog, patuloy mo po kami umalapeng Jesus. Hallelujah. Turuan, tulungan, makasunod sa iyong banal na kalooban. O malapeng Jesus, buksan mo ang pangunaw at kaisipan ng bawat isa sa amin, malapeng Jesus. At higit sa lahat, langisan mo pong iyong banal na salita na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw na ito. At sa amin pong mga minamahal mga kapatid naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, parating mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. At kami iyong pagpalain, malapeng Jesus. Kabagan mo po ang bawat isa sa amin. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Jesu Kristo, sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinalalais lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, ating pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother John Aquino, upang tayo po ay pangunahan sa ating pong mga joyful song. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless mo sa ating mga kapatid, di ba, Brother Alvin, sa ating mga panalangin niya ni Praise God. Sa mga oras na mga minamahal, habang tayo po maminulang magawitan ng mga singawit ni Praise God, tayo po muna imawit ng isang malumay na lawit din sa ating pinakamamahal pa si Praise God, QG. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagsariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang karapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sari sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan
katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariw sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Panginoong Jesus. Purihin ka. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song, good song loud, dark in the sky, whatever be dread. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song, the storm louder in the sky, whatever we dread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. As a faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him to the very end. The storm louder against the sky, over the heavenly dread. Just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky, over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some, the storm louder in the sky, over the heavenly dread. I'll just keep trusting my He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky, but heavenly realm.
I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him till the very end. The storm louder can the sky over the heavenly ground. Just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Manaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and heals me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before.
walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking on, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost in sin, I had a peace within, the saved by very soul, and all that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His light of hope, Satan tempted me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher friendly preached the gospel truth. Ooh, he said you must repent. Sit down as I went. Oh, now it's different. Ooh, so different now. It's different now. Say to save my soul,
It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted, oh, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost in sin, I had to be sweetened to save my weary soul. I know not how, but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Then see my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear me sing and pray. The preacher friendly preached the gospel true. He said you must repent. The doubt else I went. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lead your hand, mighty Lord, on the reins. I'll lead your wonderful hands on the prairie. Oh Lord, you food for the fountain, raise up the mountain. Mighty Lord, you mighty hand on me. You lead your hand, mighty Lord, on the reins. I'll lead you wonderful hands on the prairie. Oh Lord, you fool for the fountain, raise up the mountain. You Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds and made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on you. That's the clouds made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life about them. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. I live for the Jesus day after day. I live for the Jesus who come one me. That sweet Holy Spirit. Well, I feel I live for those Jesus day after day.
The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come what may. The sweet Holy Spirit, well, I who fail. I live for those Jesus day after day. That loving kindness is better than life. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. His loving kindness is better than life. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. How do sick old men speak? Everywhere I go, He's the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. As for me, I will behold thy face and righteousness will be satisfied. When all be great and lightened, I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness will be satisfied. When all be great and light, I want to be just like you, mighty Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness will be satisfied. With all me great and light, I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw sa'y kapiling ang nais ko. Ay magtulad sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Kahit ang pangmasdan niyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri na. Ako'y masaya pagkasama ko. Ang sa Diyos ay umiibig.
ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan na ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kahit ang pamasdan ng kanyang danawin, ang Diyos ang pinapuri natin. Ako'y masaya, sama ko kayo, ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makagapit ang naunang bumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang danawin, ang Diyos ang pinupuri natin. Ako'y masaya, sama ko, ang sa Diyos ay umiibig. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalay, walang gumagabay, hirap ang suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit di ko tunay. Iyong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagbuburi. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri.
Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. O nga nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, hinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang luma, iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo nang iyong kasama. Pag-iingat niya ay lagi na ipamamahal sa iyo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng Himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng Himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa iyo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo nang iyong kasama. Pag-iingat niya ay lagi na ipamamana sa iyo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng Himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawing sa iyo.
Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y ganyan nang papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na sa'yong maihahambing. Awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Pagkat sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay kong ito. Kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na sa'yong maihahang. Awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na sa'yong maihaham. Awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Pagkat sa'yo'y sumasamba. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos na bigama, papupurihan ka. Hawitan ka ng may duwa. Dakilaan ko, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay iyong pag-iwala. Ay kanya nilang huwag puri siya. Ay sumamba at
purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at lugas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay Diyos magtitiwala kay Kanyang upang purihin siya. Dakilaan po, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay Diyos magtitiwala kay Kanyang ilan upang purihin siya. Kung aking magbasta ang halawa, hindi ko maunawa ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalaga. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig po, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nang mahal sa'kin ang katulad ko. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsuma o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ang katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus,
sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasiya sa piling mo, magagawa natin ang lahat. Halang-halang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa, di magagawa mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala hanggang, magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang, magagawa ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nadarama sa buong kaluwa? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong kaluwa, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong kaluwa. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. Nagawin sa kamangha-mangha niyang gawa, sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. Lakad nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa, siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nang babago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nang babago, walang bago, pagkailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Glory to God, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang maling magpakailan pa ba. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Lakad-lakad, wag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumigot, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad, wag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumigot, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-awi ng siyang narinig, kawal ng katotohanan, siyang nananaig sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, hayot makisama. Glory to God, hallelujah. Lakad-lakad, wag kumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng kalalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawain na uukol sa iglesia. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, hayot makisama. Glory to God, hallelujah. Lakad-lakad, wag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumigo, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Lord, to God, hallelujah. Come to praise. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah. The coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah. The coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Living for Jesus, the best life of all. Serving, follow Him, living the life that's all I know. I know since Jesus came in, hallelujah, and nothing can satisfy like Jesus within. He makes my heart be happy. Walking Savior's way, I've been in more. Living for Jesus, my King. Rejoice, rejoice, rejoice in the way of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice in the way of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands in the way of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See Ben, see Ben, see Ben, children of the Lord. See Ben, see Ben, see Ben, children of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's all over me, bumping every sound, bumping every sound, bumping every sound. He's all over me, oh, bumping every sound. Jesus, bumping every sound. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is hidden me, bless the soul leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Minsan pa magpalakpakan po na ng malakas ang ating pinakamasla at magsabi ng Praise the Lord! Yung Praise God, ito tao sa may naman ang pagkapuri, mamilang masayang awitin sa ating pinakamamalapin sa Praise God. At away dadako na sa ating mga malumani na awitin Praise God. Away dadalhin po ng ating beloved elder, ating beloved Brother Alvin Reyes in Praise God. Habang siya naganda maminamahal, tayo po magkaisa muli manalangin upang patubayan at samahan tayo ng ating pinakamamalapit si Praise God at sa ating mga kapatiran na rin na nilalakbay, sila pag-ingat po sa kanilang patungo sa ating balanggawain. Praise magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakilang papala po ng mga Diyos sa parasang kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga naunang yugto ng mga balanggawain at sa pag-iingat mo po sa amin sa lahat ng mga kapatiran, sa aming paglabiyahi. Pinarating mo kami ng malhati sa balanggawain. Maraming salamat mo, malasmit mo lahat sa mga oras to kami po ay nagkaisa, nagsama-sama, nakatipon sa mga oras to kami humibag, humihi ng habag, kapatawaran sa pagkukulang pagkakamali. Sama kami ng asupuhan, nagkulang bawat isa sa amin, halilu aming mga nasambit, aming mga narinig, o nakita, malapit sa patawarin mo kami, malapit sa lugasan mo kami ng iyong dugo na umakos diyan sa cross ng Kalbaryo. Minsan pa, sa mga oras po, dinadalangin ko po, sa unat panalangin aming ginagalang malapasol, Willie Stradalmida na rin, halilu. Hiniling po namin malapit sa ibuson po, yung matamis sa balang presensya, sa aming pag-aawitan ng malumani na awitan. Minsan pa, kung paano mo kami iningatan, pinarating na malhati sa balanggawain. Ganun din po, sa lahat ng aming mga kapatiran, halilu, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin nagdadaos ng midweek service sa mga oras sa mga inom, halilu. Pakaingatan mo po ang mga kapatiran. Sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng kapatiran at sa hadlang sa pagdaman ng matamis sa balsa. Unat pa lang sa aming ginagalang marpasaban nyo. Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa moros na minamahal, tayo mo po doon sa mga manual. Binibigyan pagkatataon, hallelujah, ang pag-awitan na malawan na natin sa beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes in Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po nga pong pinakamamanap na Jesus. God bless po, beloved brother Jan Aquino. Tayo po'y patuloy mga minamahal, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Ako ngayon'y lumalapit sa iyo, mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman
pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatiling ka kailanpaman dito sa puso ko, Panginoon. Sa'yo lamang ako ngayon'y lumalapit sa'yo, mahal naming Panginoon. Nagpapasalamat sa'yo, pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman, pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailanpaman dito sa puso ko, Panginoon. Sa'yo lamang ako aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailanpaman dito sa puso ko, Panginoon. Sa'yo lamang ako aking nararamdaman, pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin mo ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailanpaman dito sa puso ko, Panginoon. Sa'yo lamang ako aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailanpaman dito sa puso ko, Panginoon. Sa'yo lamang ako awitin ko man
lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Hawiin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kalungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman.
kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Hallelujah, hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo
Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggit ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, digin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Dakilaan mo. Hallelujah, hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, digit ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, digit ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Hallelujah. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggit ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba.
sa buong mundo, dakilaan mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman
ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang yakap mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. At sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa'kin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang
aking nadarama. Di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at aking inaasam ako ay tulungan. Iyong kalooban, dakilang pag-ibig, ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang, at sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig, ang aking nadarama. Di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam ako ay tulungan, na masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig, ang aking nadarama. Di mo hinayaan
makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. O hindi nagkukulang bigaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Come, let us worship and bow down. Oh, let us feel our God the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Even to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Oh, unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dear Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look on. Give to my words, O Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dear Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look on.
God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed is Lord, you stay forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of my God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the holy. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of my God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the holy. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain or sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord! Oh, praise the Lord! For He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny there was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, dear Jesus. And one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Pudyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, magkatulingan ng buhay ko sa Kanyang gagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ibinahiwatig ang
mga kailangan mo, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umibig. Tumawag ka ng himala, mga sakit pinagaling nagugulo, pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalayas. Hallelujah! Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaming lahat ay tinugon, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kaya't purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. We're together again, praising the Lord. Amen, hallelujah. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, hallelujah, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding magpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. That great I am, the way, that truth, that life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. That great I am, the way, that truth and life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. That great I am, the way, light of the door. Let's talk about Jesus more and more. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I
so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Amen. Hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I have. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sin, and I know I have. My sins are taken away. Oh, praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it. They are saved. The name of the Lord is a strong tower. They are saved. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, oh Most High. The Lord is a strong tower. The righteous run into me, and they are saved. The Lord is a strong tower. The righteous run into me, and they are saved. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating buhay na Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yung mga papuring awit na talagang tayo ay umaawit, na talagang nanggagaling sa ating puso, na talagang taglay ang kagalakan mga minamahal at yan ang kinalulugdad ng ating dakilang Diyos dahil ang sabi sa kanyang salita mga minamahal, let the heavens be glad and let the earth rejoice. Kaya sa ating buhay, tayo mga minamahal ay talagang magalag sa
hapong ito. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At aking pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at to the whole Almeida family, beloved Almeida children, sa kanilang mga manugang, sa kanilang mga apo, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, na talagang nandito na galak ang bawat isa sa dumalo sa ating Wednesday midweek worship. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na kung saan makita natin ang kabutihan, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng 2 Timothy chapter 1 verse 8, ang sabi dito mga minamahal, "Be not thou therefore ashamed of the testimony of our Lord, nor of me his prisoner, but be thou partaker of the afflictions of the gospel according to the power of God." Huwag mo nga ikahiya ang pagpapatuo sa ating Panginoon ni ako nabilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay mga minamahal na huwag nating ikahiya ang pagpapatutuo, pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil ang patutuong itong mga minamahal ay patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ibahagi upang marinig ng lahat ng tao dito sa lugar ng San Carlos at maging sa iba yung dagat upang mapakinggan nila ang kabutihan ng ating dakilang Diyos at sa ating mga beloved baguhan na talagang magkaroon sila ng pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pong pinaghahanda mga minamahal, ang ating mga pinagpalang mga brethren na sila mga minamahal ang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinaghahanda po mga minamahal ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Elisa Munda Cruz at sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante at ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Elisa Risa Briones at ang huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Michael James Risuelio. Praise the Lord, hallelujah. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, purihin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa hapong ito at talagang nandito tayo na tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nang sabi nga ng kanyang banal na salita, na tipunin mo ang aking mga banal, iyaong mga nakipagtipan ng hain. Amen. Praise the Lord. At ating formal ng buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz at sundan siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
Ako po ay bumabati po ng magandang hapon po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling pagalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, at sa kanya pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panisus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil ako po ay makapagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos sa midweek service po mga minamal. Dahil tunay pong maminamal, ako po ay pinagaling na ating pinakamamalapesos ng midweek service din po mga minamal noong pong December 17, 2008. Mga minamal, tunay po na doon ko po napatunayan na totoo po ang ating pinakamamalapesos dahil ako po ay walang ininom na gamot mga minamal. Ang sakit ko po noon mga minamal ay chronic depression, demon possessed, nababaliw po ko mga minamal. Tunay po mga minamal, hindi ko po ma-manage yung business na aking minana po sa akin pong beloved na ama mga minamal. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamalapesos dahil sa dinami po ng sekta na aking pinaginggan sa Radyo TV, tunay po mga minamal, hindi po tumugon ang ating pinakamamalapesos. Subalit nung napakinggan ko po ang banalagawin natin pinakamamalapesos sa pamamagitan po ng radio program mga minamal, at tunay po mga minamal, napakinggan ko po ang mga beloved brethren na nagpatotoo mga minamal. Sila po ay pinagaling na ating pinakamamalapesos, at ako po mga minamal ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan mga minamal upang tumanggap ng bautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kabagan po na ating pinakamamalapesos ay instant pong pinagaling na ating pinakamamalapesos ang Praise the ating Lord. naramdaman mga Hallelujah. minamal. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamalapesos dahil tinapos niyo yung aking paghirap sa aking karamdaman mga minamal. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil nung ako po'y pinagaling niya sa aking karamdaman mga minamal, nagkaroon ako ng kagalakan at kapayapaan sa aking puso't isipan mga minamal. Bagamat yung aking dating tinatangkilik mga minamal ay hindi po ito binalik na aking beloved na ama mga minamal. Nagpatuloy pa rin po ako sa pagdalo sa banal na gawain na ating pinakamamalapesos nung baby Christian pa po ako mga minamal. Hindi ko pa ito naiintindihan mga minamahal. Bakit hindi po ibinalik na aking beloved na ama yung aking business mga minamal. Malamang po mga minamal kung hindi po, kung ibinalik po na aking beloved na ama mga minamal, focus po ako sa pagbibinta mga minamal, pagbibusiness. Hindi po ako makakadalo mga minamal. Subalit kaparanan ating pinakamamalapesos upang ma-invite ko din po ang aking beloved na ama mga minamal bago din po mahuli ang lahat mga minamal dahil 8 years old po ang aking beloved na ama mga minamal nung siya po ay kinahabagan na ating pinakamamalapesos. Nagpabutismo din po sila dito sa banal na gawain na ating pinakamamalapesos. Kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos dahil may pinanggalingan din po na relihiyon ang aking beloved na ama mga minamal, at lagi po siyang nagro-rosary mga minamal. Ngunit nung kinabagan po kami na ating pinakamamalapesos ang lahat ng Diyos-Diyosan po na aking beloved na ama na binigay po na aking mga beloved labon sa kanya mga minamal, yung mga rosary po niya mga minamal, ito po ay aking sinunog mga minamal, at tunay po na ako'y iningatan natin pinakamamalapesos. Ganun din po aking beloved na ama mga minamal dahil hindi po siya nagalit mga minamal sa akin nung sinunog ko po yung mga Diyos-Diyosan nila mga minamal. Bagos mga minamal, tunay po na sa katandaan po nila mga minamal, dumadalo din po sila noon mga minamal, at tunay po na mahina po noon ang katawan ng aking beloved na amang mga minamal. Subalit sa pagdalo na aking beloved na amang mga minamal, kapag aakain po siya na aking beloved daughter, wag muna akong hawakan, ang sabi po niya mga minamal. Kaya't ako'y labis na nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamalapesos sa kalakasan na ipinagkaloob ng ating pinakamamalapesos habang nandito po noon ang aking beloved na ama mga minamal. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil ang akin din pong beloved na ama mga minamal, habang siya po ay aming inaalagaan mga minamal, nagkaroon po siya ng sakit na panginginig mga minamal. Grabe po yung kanyang pag-tremble mga minamal. Tunay po na naglalaba po ako noon
naglalaba po ako ng damit po nila mga minamahal. Ang sabi ko po sa aking beloved daughter, dahil siya po yung tumitingin sa kanyang beloved lolo, mag-pray kayo. Ang sabi ko po mga minamahal, dumalangin na po sila mga minamahal. Ngunit patuloy pa rin na nagtitremble po ang aking beloved na ama, mga minamahal, nanginginig po sila mga minamahal. Nanalangin kaming muli mga minamahal sa unang panalangin na ating beloved pastor. Tunay po na ang panginginig po na aking beloved na ama, mga minamahal. Ito po ay pinatigil ng ating pinakamamalapesos. Praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil po mga minamahal sa pag-alaga ko po sa aking beloved na ama at ina, mga minamahal. Isinunod ko po sila sa yung pagsunod sa ating pinakamamalapesos na kapag may sakit po sila mga minamahal, hindi iinom ng gamot mga minamahal. Nabalitaan po na aking mga beloved, ating mga minamahal, tunay po na ako'y kanilang inusig mga minamahal. Tunay po na para pagalingin po sila ng ating pinakamamalapesos, kami po ay dumadalangin at nagsisisi. Ang sabi ko po mga minamahal, tunay po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos dahil yung mga pag-uusig po nila sa akin mga minamahal, tunay po na ito po ay tinitis ko pa mga minamahal dahil hindi pa po naiintindihan po na aking mga beloved labons mga minamahal. Labis ko pong pinapasalamatan ang mga kabutihan ng ating pinakamamalapesos na kanyang ipinakita mga minamahal sa akin pong beloved na ama at ang aking bunsong kapatid na lalaki po mga minamahal. Ang sakit po niya mga minamahal ay liver cirrhosis mga minamahal. Tumanggap din po siya ng bautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan ng midweek service din po mga minamahal. Pagkatapos po ng kanyang bautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan dito po sa may dak po ng San Carlos City, Pangasinan, tunay po na nagkaroon po siya ng kaginhawaan mga minamahal. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan Praise sa the Lord, ating amen. pinakamamalapesos. Bagamat sila na po ay nasa piling na ating pinakamamalapesos, labis ko pong pinapasalamatan na ating pinakamamalapesos dahil bago po mahuli ang lahat, sila din po ay kinahabagan na ating pinakamamalapesos. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos sa kagalingan po ng sakit namin ng aking buong pamilya mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ipinagkakalo po niya sa aking pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang karunungan na ipinagkakalo po sa kanila mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang karunungan na ipinagkakalo po niya sa aking pong beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa kanya pong dakilang pag-ingat sa atin pong beloved Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family sa Iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-ingat po niya sa akin pong mga beloved loved. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa kanyang kabutihan, sa kanyang kagilagilalas na gawa. God bless po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Tunay mga minamahal na talagang sa ating dakilang Diyos walang imposible. Amen. Imagine mga minamahal ang ating beloved kapatid na nakatira sa ibang bayan mga minamahal at napanood o narinig ang radio program ng banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at napakinggan ang pangangaral ng ating beloved Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida at talagang kahit malayo ang San Carlos mga minamahal, ito ay kanyang pinuntahan mga minamahal at doon mga minamahal na talagang hinanap ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos dahil totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na kung ating mainam na hanapin ang ating dakilang Diyos, tayo ay makatatanggap o matatamo natin ang lingap ng Panginoon at maging sa kanyang beloved Father, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo sabay-sabay na pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother
Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved sister Risa Briones. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord! Amen! Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders po na ating kapiling ngayon. Sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord! Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati-dati po ay napakagulo po ng aking buhay. Hindi ko po alam ang aking mga ginagawa ko po noon. Ang aking mga magulang ko po noon ay grabe po akong magmura. At yan din po ay nakakagawa din po ako ng mga hindi mga kaaya-ayang mga gawa. At yan din po sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away. Nandiyan po na nasasampal ko po ang aking mahal ko pong asawa. Ngunit isang araw po ay mayroon pong nag-share po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, sa pagkakataon pong iyon, ay ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, mula nung ako po ay nabautismuan, nagkaroon po ako ng katahimikan at kaginhawaan po. At ang aking lahat ng mga hindi kaaya-ayang mga gawa ko po noon, yun po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay binago niya po. Ako po ay nagkaroon po ng buhay na kaginhawaan mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay wala pong gagastusin sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon, yung aking panalangin ko pong iyon, iyon po ay tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon sa pagtulong niya po sa akin. At ganoon din po sa aming pang-araw-araw na aming pangangailangan at pinasasalamatan ko din po sa mahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa bawat araw po ang mahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoon at hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen. Amen po. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante na talagang napakadakila ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang tunay na talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Risa Briones at sundan po siya ng ating beloved brother Michael James Risuelio. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord! Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay. Nung hindi pa po kami nakakilala dito, tunay po na walang kapayapaan at katahimikan ng aming buhay dahil po ang aking beloved husband that time ay punong-puno po ng bisyo at pagbabarkada, mga minamahal. Andyan po na halos madaling araw na po umuwi at wala rin po nangyayari sa kanyang sinasahod sa kanyang trabaho. Subalit isang araw, mga minamahal, siya rin po mismo ang nagsabi sa akin na hanapin ko po ang gawain na to dito sa dako ng Mamarlao. Sapagkat that time, mga minamahal, ako po ay isang binyaga na rin sa isang born-again Christian, ngunit ito po ay isang Trinitarian Church, mga minamahal.
andyan po na nagtataka po ako kung bakit pinapahanap niya sa akin ng gawain dito. Samantalang sabi ko po sa kanya, ako po ay may dinadalawan na noon that time na sambahan mga minamahal. Subalit, nandiyan po ang pag-i-insist niya at nung sinabi niya po sa akin na baka isang araw ako ay makasama mo na rin dumalo doon sa sambahan na yung kaya hanapin mo. At yun nga po mga minamahal, dahil sa sinabi niya pong yun, nalaman ko po na siya isa pong backslider po sa gawain na ito. Andyan po na year 2002 pa lang po ay nandito na po siya. At subalit po, andyan po na napabarkada at napalayo po dito. Kaya yun po, siya po ay nagkaroon ng maraming bisyo nung napawalay po siya dito. At nung mahanap ko nga po ang lugar na ito, andyan po nung una, andyan po yung pag-alinlangan ko. Subalit sa katagalan po mga minamahal po, mga minamahal nung araw na yun, ako po ay napuspos ng banal na Espiritu Santo. Kaya tunay po ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi po naglipat ang 2 linggo, andyan po na ang aking beloved husband po ay muling nagbalik po dito sa ating sambahan, sa ating Praise pinakamamahal the Lord, na amen. Panginoong Hesus. Tunay po na pinagkaloob niya ang kapayapaan na matagal na po namin inihintay na tanging Panginoong Diyos po lamang makapagbigay. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan. Babalikan ko rin po mga minamahal ang buwan na ito, year 2021 po, kung saan po nung mga panahon na yun ay kasagsagan po ng COVID-19. Ako po ay isa rin po sa nabiktima ng pandemya na ito, subalit sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay nakasurvive mga minamahal. Hindi po ako nagpa-check up that time at hindi rin po ako nagpadala sa ospital. Andyan po na talagang nangihina na po ako at di na po ako halos makahinga. Yung mga advice po sa akin is magpadala na daw po ng ambulansya sa bahay namin. Subalit mga minamahal, hindi ko po ito ginawa. Tinanggihan ko po ito minamahal. Mga minamahal, ang ginawa ko po, ako po ay nagkulong po sa aming kwarto na nalangin, humingi ng tawad sa aking mga kasalanan at sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay kanyang pinagaling unti-unti. Kaya labis ko po ito Praise the Lord, pinapasalamatan sa ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. At mga minamahal, i-share ko rin po, kagagaling ko lang rin po that time, year 2021 and September rin po, andyan po na after ko pong pinagaling na ating mahal na Panginoong Hesus, andyan po na ako ay dumanas na naman po ng panibagong pagsubok dahil po ang aking beloved nanay naman po ay nabiktima rin po ng COVID-19. Siya rin po ay naging positive dito. Subalit sa mga panahon ng kanyang struggles at paghihirap, mga minamahal, andyan po na tinulungan ko po siyang manalangin sa ating mahal na Panginoong Hesus. Pinatanggap ko po siya kahit siya po ay hirap na humingi ng tawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya bago po siya bawian ng buhay dahil hindi niya po nalagpasan ng ang sakit na iyon, andyan po na alam kong nasa piling na siya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, amen. At nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat andyan po ang mga pagsubok sa araw-araw. Last week lang po, nagkasakit po yung aking beloved daughter. At ito naman pong week na ito, itong aking beloved son, subalit sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sila po ay pinalakas mga minamahal, kaya nalagpasan nila ang Praise the Lord, mga hallelujah. karamdaman nila. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat hindi po karapat-dapat. Kasama po ng aking dalawang anak, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ating sabay-sabay mga minamahal na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Riz Briones na talagang tunay na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal na tunay na talagang natagpuan ang talagang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung saan mga minamahal dito sa ating banal na gawain sa pangunguna ng ating iginagalang na ebanghelista na talagang ginawa, itinuro lahat ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Na itinuro na lahat mga minamahal, dahil ang sinabi sa aklat ng Matthew chapter 28 verse 20 na ang sabi na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniuutos ko sa inyo, at narito ako'y sa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Amen. Praise the Lord, na talagang
nung itinuro ang lahat ng salita ng ating dakilang Diyos at ating sinunod ito mga minamahal at talagang nagmanifest ang salita ng ating dakilang Diyos, tayong lahat ay pinagaling sa lahat ng ating mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, beloved Brother Michael James Resuelio. Amen. Beloved choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Bago pang lahat, ang pinapataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved pastor, Wilde Estrada Almeida, ating pong inaalaala ang mga banal na turo at aral na ating pong beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa kanila pong beloved children, at sa ating pong beloved workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, at sa kanila pong mahal sa buhay, at sa ating pong mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, datihan mo po baguhan, sa ating mga live webcast viewers, ako po ibabate sa magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Amen. Ako po nagpupuri ito papasalamat sa ating pong pinakamahal na Jesus. Hallelujah. May share ko lang po ang nangyari po sa aking beloved mama na sila po ay nagkaroon po ng depresyon doon po sa dako ng Hong Kong at kayo po yung namumroblema kung paano po sila makakauwi ng malawalhati dito sa Pilipinas sa ganoong kalagayan. Ngunit kami lang po yung nanampalataya, patuloy na dumalo, nanalangin sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At andyan po, after a few days po, ang aking pong beloved mama ay pinauwi po dito sa Pinas na ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, na malawalhati. Kaya ako pinagpupuri ito papasalamat Praise the Lord. sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At pagdating po nila dito sa Pilipinas ay sila po, ang kanila pong karamdaman ay patuloy pong lumalala. Sa pagdaan po ng araw, yan po ay patuloy na lumalala, nagiging agresibo po sila sa ibang tao. Ngunit kami lamang din po ay patuloy na nanampalataya sa ating po pinakamahal pa Jesus. At andyan po na kayo po humingi ng backup prayer po dito sa pastoral at sa unat na lain po na ating pong beloved pastor, Wilde Estrada Almeida, ang aking pong beloved mama ay pinagaling po ng ating pong pinakamahal pa Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At andyan po ang kanila pong karamdaman ay hindi na po bumalik hanggang sa kasalukuyan kaya kayo pinagpupuri, ipapasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At may share ko lang din po ang nangyari po sa aking beloved papa na sila po ang number one po ng mga usig po namin. Andyan po na every time na may banal na gawain po, kami po lagi ay nakakarinig ng mga mura. Hindi po, pag-umpisa pa lamang po ng araw, andyan po na alam na ng aking beloved papa na kami po dadalo. Andyan po na kami po minumura palagi. Ngunit kami lamang din po patuloy na nanalangin sa ating pinakamahal pa Jesus na ang aking pong beloved papa ay papaguhin ng ating pong pinakamahal pa Jesus. At ako po, one time po, isa pong Wednesday service, ako po yung nagpaalam sa aking beloved papa. Ang akala ko po, ako po yung mumurahin, pagagalitan. Ngunit sila pa po ang nabigay na aking pamasahe, kaya ako po yung nagpupuri. Praise the Lord. Sa ating Hallelujah. pinakamahal pa Jesus. At andyan niya po na sa kalit-lit ang pagbabago sa ugali po na aking beloved papa ay napakalaking pagpapala na po para sa amin. At yan po sa unat dalaan po na ating beloved pastor, Wilde Estrada Almeida. At may share ko lang din po, nung ako po yung nag-apply sa Manila sa isa pong call center company. Ako po yung nagbakasakali lamang mga minamal, baka ako'y palarin. At alam ko po sa sarili ko na hindi rin ako makakapasa, ngunit binigyan ko lang po ng pagkakataon na ayan po, nung dumating po ang araw ng interview na yan, kayo po'y pumunta. Ako po'y pumunta at nandyan po, 14 po kami sa kwarto na yan, sa maliit na kwarto. At yan po, bago po tawagin, bago po ako pumunta sa kwarto na yan, ako po'y patuloy na nananalangin sa ating pinakamahal pa Jesus. Paulit-ulit po ako na pumapasok sa CR, hindi lamang po 4 na beses upang manalangin sa ating pinakamahal pa Jesus. Sapagkat alam ko po na pag sarili ko lamang po ay hindi po ako makakapasa at hindi ko po kaya yung interview na yan. Since hindi ko po masyadong kabisado ang lingwahe na English, kaya ako po'y nagda-doubt po. Kaya ako po'y paulit-ulit na nanalangin sa ating pinakamahal pa Jesus. At andyan po na nung bago po ako tawagin, yung mga tinawag po before ako ay napakahahaba ng sagot nila.
at napakadiretso po nila manalita ng English. Kaya ako po'y nawalan ng pag-asa, ngunit ayan po, ako pa rin po'y nanalangin sa ating pong pinaka-Jesus. At nung ako na po'y tawagin, napakaiksi lamang po ng aking sagot. Wala pong 2 linya. Yung pangalawang linya po hindi ko po natapos, kaya sabi ko, wala na ito, hindi na ako makakapasa. Ngunit andyan po na ako pa rin po'y nananampalataya sa ating pong pinaka-Jesus. At nung tatawagin na po ang mga nakapasa, unang pangalan pa lamang po, ako na po'y tumayo sa aking kinaupuan at ako na po'y lumalabas sa kwarto na yan. Ngunit ang pangalawang pangalan po na tinawag ay ang aking pong pangalan, kaya ako pinagpupurit, ipapasalamat sa ating pong Praise the Lord. Hallelujah. At yan po sa unang talangin po na ating pong beloved Pastor Will Israel Almeida, kabalikat po ating mga beloved workers. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako pipatuloy na kinakahabagan na ating pong pinakamahal pa Jesus upang gamitin niya sa kanyang banal na ubasan bilang manunugtog. At hanggang lahat po ng kapriyan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Michael James Resuelio sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at totoo yun mga minamahal na talagang pag inuna natin ang ating dakilang Diyos, inuna natin ang kaharian ng Diyos, talagang lahat ng ating gagawin, lahat ng hakbang natin ay nandyan ang ating dakilang Diyos. During sa interview niya, mga minamahal na talagang ang ating dakilang Diyos ay hinipo ang puso ng nag-interview mga minamahal at talagang siya ay ipinasa, siya ay nakuha. Amen, dahil inuna niya na siya ay nag-pray sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya ay nagtiwala at maging sa ating buhay na pag tayo ay magtiwala sa ating dakilang Diyos ay walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Hesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved choir. Beloved brethren, let us all welcome
Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Tayo mo rin magkipag-ugnay sa ating mahal na Panginoon. Tayo po'y manalangin ng taos sa puso, magkipag-usap sa ating Diyos. Hindi siya bingi upang hindi tayo marinig. Ang Diyos ay mahabagin, nagpapatawad. Ano mga ating nagawa ay hindi kaya ayos sa kanyang paningin. Kaya tayo patawarin ng ating mahal na Panginoon. Kailangan lamang natin ang magpapakumbaba. Tayo manalangin na gilan mapagpala naming Diyos, manapis sa langit. Aming napakamait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, order ni beloved evangelist Pastor Will Israel Almena. Your end-time prophet, O God. Kami po ito sa pusong nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Kailangan namin ang iyong napakatamis na presensya. Ibuhos mo minsanan pa sa aming kalagitnaan dahil ito ang aming tunay na tagumpay. Pagpalain mo uling awitin ng mga awit ang sinasaway. Madimunan hadlang kasaw. In the mighty name of Jesus. Amen. This is the Lord Jesus. Years have left scars. Scars have left pain. How could he recognize me? I wasn't the same.
Hallelujah, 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 hallelujah. God bless you, choir. O Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig ko, ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal na mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Praise the Lord. Purihin ang ating napakabait at pinakamamahal na Jesus. God bless you, choir. God bless you po, minamahal na mga kapatid. At maraming salamat sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa hindi masayod na talagang pangungusap sa atin. Amen. Na yung kanyang napakatamis na presensya ay ating pong nadarama. At patuloy po tayo sa ating banal na gawain. Isang mapagpalang hapon na po aking ipinapaabot sa lahat ng ating minamahal iniibig na mga kapatiran, ating kapiling sa ating midweek surveys. Narito po tayo sa midweek surveys ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Welcome po sa ating beloved visitors, sa ating webcast viewers sa YouTube and Facebook. And we give double honor and respect to the end-time prophet, our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Ganon din po sa kalambutihing mga anak, mga apo at mga manugang, at sa ating beloved pastoral workers, elders of the church na ating kapiling sa araw na ito, at sa lahat ng ating minamahal na mga kapatiran, purihin at palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At bago tayo maminamahal makapakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, atin munang ipaliwanag panandalian ang kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasabong bahagi tandog. Bagamat, lagi natin itong paulit-ulit na ipinapaliwanag. Amen. Dahil ang gamot po sa nakakalimot ay pagpapaalala. Sinabi po dito ng Deuteronomy, chapter 8, verses 11 up to 20, sinabi rito, makinig po tayong mainam. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na hindi mo pagtupad sa kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ang kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. 12, baka pagka ikaw ay nakakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami at ang iyong pilak at ang iyong mga ginto ay dumami at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay nagmamataas ka sa iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pag-aalipin, na siyang pumatnubay sa iyo sa malaki at kakilakilabot na ilang na tinatahanan ng mga makamandag na ahas at mga alakdan
at uhaw na lupa na walang tubig na siyang naglabas sa iyo ng tubig mula sa batong pingkian, na siyang nagpakain sa iyo ng mana sa ilang na hindi nakikilala ng iyong mga magulang, upang kanyang mapangumbaba ka at kanyang subukin ka na pagbutihin ka sa iyong wakas. 17, at baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang aking lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinusumpa sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. Dito na po tayo sa 19. At mangyari na kung iyong kalimutan ang Panginoon mong Diyos at hindi ka susunod, kundi sa ibang mga Diyos na iyong paglingkuran sila at iyong sasambahin sila, ay aking pinatutuhanan laban sa inyo na sa araw na ito na kayo'y tunay na malilipol. Kung paano ang bansang nililipol ng Panginoon sa harap ninyo, ay gayon kayo malilipol, sapagkat hindi ninyo dininig ang tinig ng Panginoon ninyong Diyos. Palakpakan muna natin ng malakas ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Ito po'y reminder, sabi ko nga sa inyo kanina, pagpapaalala. Marami akong kilalang Kristiyano. Dati-rati mga karag-karag ang sasakyan. Pag nagmamaniho sila, yung kanilang mga paa ay lumulusot. Dahil sila ay kasi simula lamang ng mga negosyante at ang iba'y nabangkarote. Pero totoo ang ating binasang talata. Dahil nung una, sila'y naging masunurin. Nagbigay ng ikaputhandog na may katapatan, sumunod sa kabanalan, sumunod sa pagdalo, sumunod sa pagpupuri, sumunod sa panalangin. Talagang lahat ay ginawa. Abay, nung yumaman na maminamahal dahil pinagyaman na ng mahal na Panginoon, sabi ng ating binasang talata, nakalimutan nila kung saan sila galing. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nagpapatotoo, maminamahal, grabe patotoo, pinagyaman, grabe yung kanilang negosyo dati, talagang walang-wala, pero ngayon pinagyaman na. Alam niyo, maminamahal, sinabi rito, nung makasumpong ng maraming kayamanan, pilak at ginto, halos, maminamahal, masasabi natin, yung ilalim ng tahanan, puro ginto. Yan ang pagkasabi ng ilan na nakakapanood, ha? Pero ito daw ay totoo, talaga. Nakalimutan ang mahal na Panginoon na nagpala sa Kanya. Nakalimutan ang mga kapatid natin na ito na mayroong Diyos na nagpala sa kanila. Amen? Amen? Alam niyo, maminamahal, hindi naman natin masisisi dahil pinagpala na. Pero nung hindi pa pinagpala, talagang grabe. Kapag lumuhod, halos hindi makikita yung mukha sa kakamudmud dun sa pinagluluhuran para lang pagpalain ng mahal na Panginoon. Plus ipinanalangin ng propeta ng Diyos, plus ipinanalangin ng mga anak ng propeta ng Diyos, plus ipinanalangin ng mga manggagawa, kaya pinagpalang lubos. Ang problema ngayon ng pinagpala na nakalimutan ang kanyang tungkulin. Amen? Amen? Ang buong akala na ng ating mga kapatid na ito, maminamahal, dahil sa kanilang kaalaman, kalakasan, kalusugan, pagsisikap, kaya pinagyaman. Nakalimutan na nila na mayroong nagpayaman sa kanila, mayroong Diyos na inahon sila sa kahirapan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Inahon sila sa mga problema. Amen? Yung isang kapatid natin, akin nababalitaan, dati-rati maminamahal, nagmamayari ng mga printing press, dati-rati talagang grabe, talagang
karangyaan, talagang pinagpala, pinagyaman. Nabalitaan namin ngayon, maminamahal, unti-unting nababangkarote, unti-unting nawawala. Minsan, aming nakakasabay diyan sa expressway. At akala ko hindi na ako kilala. Kilala para naman ako. Nung makumusta ko, wala na lang. Naalala kita. Ikaw yung pamangkin ng ating beloved and honorable assistant pastor. Hanggang doon na lamang. Nung kinukumusta ko, saan na po kayo? Bakit hindi na po kayo dumalo? Kinukumusta kayo ng mahal na Panginoon. Kinukumusta kayo nating beloved honorable evangelist, pastor. So and so on and so forth. Pari-pariho lang yan. Huwag kang mag-alala. Darating yung araw, makakasama natin sila. Makakasama natin kayo. Sabi ko, maminamahal, nung hindi pa yumaman, hindi pa pinagpala, grabe, madaling ma-approach, madaling makausap. Ito yung sinabi ng ating binasang talata. May tendency po na babawiin muli yung ipinagkatiwala. Dahil kapag sinabing ipinagkatiwala lamang, mayroong nagtitiwala. Kung mawala ng tiwala ang nagtitiwala, ano kaya ang mangyayari? Amen? Amen? Anuhin mo ang salapi, ang kayamanan, ang pilak at ginto, anuhin mo. Kung mayroong kang karamdaman, mayroong kang problema, hindi ka makatulog, ngayon, maminamahal, talagang sa aking nababalitaan, talagang hirap na hirap. Sabi ng mahal na Panginoon, ako ang Diyos na nagpapagaling sa inyo. Sabi tuloy natin, beloved minister Willie James, hindi man namin naramdaman kung pinagpapala itong mga kapatid natin na to. Sabi ko sa kanya, bakit naman, be? Nagsasalita, pinagpala, pero wala naman kaming naramdaman, wala naman kaming natatanggap. Sabi ng ating beloved folks, sabi ko, nabalitaan ko, mayroon tayong mga crusades na talagang sinusuportahan, lalo sa Bayong Dagat. Minsan, alam niyo maminamahal, nagpapaalala ang mahal na Panginoon. Ang sabi rito, nakalimutan mo na ba? Nakalimutan na ba natin na tayo po ay ating nakikita? Ang sabi ng mahal na Panginoon, nakita ninyo kung paano kayo lumakad ng 40 years sa ilang iniingatan ko kayo sa mababangis na mga ahas. Amen? Sa mga masamang tao. Amen? Ganon din ngayon ang mga Kristiyano. Nakakalimutan na ba natin na dati-rati mayroon tayong sakit sa puso, mayroon tayong high blood, diabetes, mayroon tayong mga kitong sa espiritual, anong mga problema? Nakalimutan na ba natin na mayroong Diyos na nagpapagaling sa atin? Amen? Na ang kanyang hinihiling, ang sabi niya, huwag ninyong kalimutan ang aking mga pinag-uutos. Ang 10 bahagit handog ay pag-aari niya. Kinakailangan dalhin natin dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Anong pagkain ito? Mayroon tayong mga daily expenses po rito. Yung ating electric bill, yung ating maintenance ng mga sasakyan, paano kami maminamahal makapalaot. Katulad yan, nagbabalak tayo na magkrusada diyan sa dako ng Burungan Samar. Tulad yan, nagharap tayo ngayon na tayo'y luluwas this coming October 8, ating 23rd Talipaw Peace Mission Anniversary. Alam nga naman, maminamahal, pinagpala na tayo, pinagpala na kayo, pinagpala ng mga anak ng Diyos. Ang atin pang Central Church pa rin ang sasagot sa atin. Ang atin pa rin mga local churches ang magbabata sa ating mga pangailangan. Meron nga akong nababalitaan, maminamahal. Ang layo na natin dito. Diyan sa dako ng Pampanga. Diyan sa dako ng Tarlac. Minsan nakakaabot sa atin ang pagpapala. Kasi sobra ng mga pagpapala nila. Minsan sinasagot, akin ang isang bus. Ako nang magbabayad ng isang bus. Ilan bus ba kailangan ninyo? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Bakit hindi magawa yan ang pinagpapala? Kung totoo ka talagang pinagpala, hindi lang isang bus, 2 bus. Kung pwede ka, mag-provide ka ng bus para magagamit talaga sa iglesia ng mahal na Panginoon para pag lumuwas tayo, libre na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung totoo talaga tayong pinagpala. Amen? Amen? Pero pagpapalang labas ilong. Amen?
labas bibig. Kaya sabi ng ating mahal na pastor nung araw, mahal na Panginoon, yung aking haligi ng bahay din sa langit, alam ko ginto yan, ipababa mo na dito para magamit na namin sa pagkukrusada. Alam niyo, mami na mahal, grabing prayer yan. Just to know, just to let the believers know na kailangan talaga natin, mami na mahal, ng pinansyal na magamit. Actually, yung ikaputhandog, hindi natin pag-aari. Kaya nga sabi ko nung Sunday, marami na sanang pinagpapala kung sabay-sabay tayong nagtapat. Pero ilan lang yung umaangat, ilan lang yung pinagpala, dahil sila lang ang naging matapat. Yung iba, mga baguhan pa. Amen? Amen? Yung iba maminamahal, hallelujah, sabi nga nila, mga engineer, ang tawag sa kanila, engineer na pulpul. Dahil dati-rati mabahay nila, butas-butas. Pagka umuulan, tagos. Pag umiinit, tagos. Andon yung higaan, andon yung kainan, andon yung sala. Pero nung magtapat sila sa pagbibigay ng kanilang kasabong bahagi tandog, first fruit offering pa lamang, maminamahal, nang sabi nga ng ating mga kapatid na ito, nagkasabay-sabay pa, ibinigay. Sino ngayon ang umani? Di iyong nagtapat, ikaw, ako, tayo, mag-isip tayo. Miyerkules, Biyernes at Linggo, dumadalo tayo. Naririnig natin yung pagpapaliwanag sa pagbibigay. Bakit sila lang ang pinagpapala? Bakit iilan lang pinagpala? Dahil hindi tayo sumusunod sa pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yun yung sinabi ng ating binasang talata, baka makalimutan ninyo na mayroong nagpala sa inyo. Noon, sigaw tayo ng sigaw, mahal na Panginoon, pag may mga trabaho na ako. Yung aking first fruit offering sa iyo. Mahal na Panginoon, pag ako'y pinagpala, magliban ako sa hapon ng Miyerkules, nandito ako sa iyong gawain. Buong magdamag ng overnight, Friday, andito ako. Ayaw kong mawala. Abay, nung gumraduate na, nakitang may trabaho, medyo malayo-layo. Mahal na Panginoon, gusto ko munang kumita. Saka na lang, pag pinagpala na ako, babalik din lang ako. Yung saka na lang, kung halimbawa, inabutan ka, na pati yung hininga mo, ay hanggang doon na lang, kumusta? Ano kayang kahihinat na ng ating mga kaluluwa? Yung ating kayang mga pangako, maalala yan ng mahal na Panginoon? Sigurado ako, maalala. Pero ikaw hindi nakakaalala sa iyong pangako. Ipinako mo yung iyong pangako. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung ikay matapat, sisiksikin, liligligin, apawan, ubertikan ka na masaganang pagpapala. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosperous ka. Physical na pangatawan, ingatan ka palagi. Amen? Amen? Pati iyong bulsa, pagkakapalit, talagang, sabi nga, hindi mo inilalagay sa butas na bulsa. Ang mahalaga doon, yung even as thy soul prospered, may prosperity ang iyong kaluluwa, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Ang tanong, kapag hindi pala matapat na Kristiyano, kung maliit pang tinatanggap, nagtatapat, pero pag lumaki na, hindi na. Asan kaya ang prosperity doon? Dapat, kapag ikaw ay pinagpala ng maliit, pinagpala ng malaki, pinagpala ng pinakamalaki, ganun pa rin ang iyong pag-ibig sa pagbibigay. Isang tiyak na bagay, matutuwa sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon sa 1 Corinthians chapter 4, verse 2, ibig niya ang kanyang mga anak masumpungan na magiging tapat. Pag hindi ka maging tapat, tulad ka ng igos. Nung makita ng malapay, hinanapan ng bunga ang igos. Nung wala siyang makitang bunga, ang sabi niya, ye are cursed. Sinumpa. Dahil may sumpa ang hindi pagiging matapat. Kinabukasan, nakita ng mga apostol, natuyo ang puno ng igos. Ganon din ang Kristiyanong hindi matapat. Amen. Amen. Kaya gusto ng ating mahal na Panginoon maging matapat ang lahat ng Kristiyano. Alam na po natin, sa bawat ating tinatanggap, maliit, malaki, i-times point 2 mo yan. Dahil 10% ang ikapo, 10% ang handog. Formula po yan ng propeta ng Diyos. Sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, hear what the Bible says, what God says, then
Obey what your prophets say. Ang sabi ng propeta, tumbasan natin ang ikapo natin, 10%, ng another 10%, pinaka-minimum na giving. Kaya lahat ng itinatanggap, mapalaki, mapamaliit, makatamtaman, i-times mo ng kwento yan. Yan ang nasa pamantayan na pagbibigay. Pero kung nagbibigay ka lang ng ikapo, nagbibigay ka lang ng handog, walang pagkakaiba. Kaya hanggang ngayon, ang buhay natin, wala rin pagkakaiba. Kaya nga, nagtataka ako, pagkalinggo, hitik na hitik tayo. Pagdating ng Miyerkules, ito lang ang bilang natin. Pagdating ng overnight, bawas ang bilang natin. Alam niyo po ba na ang pagbibigay ng may katapatan, bunga ng Espiritu Santo yan? Amen? Katapatan. Ikasiyam na, may kasama sa siyam na bunga. Pagtatapat. Amen? Amen? Ibig sabihin, yung dumadalo talaga ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, kikita-kita natin palagi, ito talagang mga matatapat na Kristiyano. Amen? Kaya magtapat tayo upang tayo pagpalain, pasaganain na malapain. Narito po ating beloved elder, Brother Rumi Benitez, upang ipag-pray po yung ating pagkakaloob na yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Panginoon maminamahal. Everybody shout, praise the Lord. Pagpalain po tayong lubos ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo pong lahat ay nagli ang tumayo, maminamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mga aral. Dali ito po ating beloved preacher, Brother Saldi D. Guzman. Pumalakpak ng malakas ang mga tunay na mga Kristiyano. Praise the Lord.
God bless po, beloved Ordained Preacher. Dumalangin po tayo mga minamahal. Praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamahal pa rin si Kristo. Kaya po yung pupuri, papasalamat. Sa taglay po ng buhay, kalusugan at kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Upang patuloy ka namin mapaglingkuran ayon sa pagkatawag pagkahirang mo sa bawat isa sa amin. Salamat po, mahal na Panginoon, sa dakilang araw na ito, maghapong ito, mahal na Panginoon, upang paglingkuran ka namin ayon sa iyong banal na kalooban at tinuro po sa amin ang beloved Honorable Pastor. Minamahal na magulang namin sa iyo. Salamat po sa tagumpay, mahal na Panginoon, mula sa pag-iinsi sa makalangit na awiting joyful at solemn song na buhay na patutuin yung mga anak. Mahal na Panginoon, sa espesyal awitin po ng aming minamahal na mga awit, salamat po, mahal na Panginoon, sa pagkilos mo sa aming kaligtaan na tangi namin kayamanan, kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Sa katapatan yung mga anak sa bahagi ng pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon. Salamat po, narito kami, mahal na Panginoon, sa iyong banal na salita namin mapag-aaralan, mahal na Panginoon. Nawa po, mahal na Panginoon, salita ito mo sa aming puso, isipan. At parating mo po ang nais mo, mahal na Panginoon, sapagkat ilabis po namin naibig ang kaligtasan na pinagsimakitan mo sa amin sa krus ng Kalbaryo. Bago po ang lahat, kami po humingi ng habag kapatawaran ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo, Diyos. Kabagan mo kami, mahal na Panginoon. Patawarin mo kami sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya pa akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pinakamata sa pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Doble paggalang po sa ating at respeto sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina si Almeida, sa kanyang mga anak, sa kanilang mga beloved family, mga minamahal sa ating minamahal. Nangangasiwang papagal po ng ating mga kaligtasan sa lugar na ito, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher sa kanyang mahal na anak, na kanyang katawan, kabalikat ng lahat ng minamahal na manggagawa. Sa inyo po, mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, ganun din po sa inyo, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa ating mga bisita, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa ating mga IPCAS viewers po, mga minamahal sa Facebook Live, sa YouTube channel. Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Pamagatan po natin, mga minamahal, ang ating pag-aaralan, mga minamahal. Keep the whole law unopened in one, he is guilty of all. Masunod daw natin lahat ng kautusan ng mahal na Panginoon at tayo'y matisod sa isang magiging makasalanan sa lahat, mga minamahal. Salita po ng Diyos ito, mga minamahal, hindi mura sa akin, mga minamahal. Kaya pagbulay-bulayin natin kung gaano kahalaga, mga minamahal, ang bawat salita na lumalabas sa bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang salita mula sa bibig ng ating mahal na Panginoon na hindi mangyayari, mga minamahal. Kaya bulay-bulayin po natin ang ating sarili, mga minamahal. Sa harapan ng mahal na Panginoon, pantay-pantay tayo, mga minamahal. Walang mahirap, walang mayaman. Tayo'y nabubuhay sa biyaya at pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung bakit tayo hanggang sa oras na ito ay tumatagal, sapagkat ang Diyos natin, mga minamahal, ay buhay, mga minamahal. At tayo po ang nakaranas ng lahat na nakasad sa banal na kasulat at nagaganap po sa bawat isa sa atin kung bakit po tayo naririto. Nang dahil sa pinagpalat nilang isa ng mahal na Panginoon na labis na nagpagalang ating mga kaligtasan, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, na nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kanilang mga anak,
sa lahat na nangasiwa, papagal ng ating mga kaligtasan sa ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal. Kaya po malinaw po mga minamahal, hindi tayo dapat mabuhay sa sarili natin, kundi sa salita ng Diyos na lumalabas sa bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maganap daw natin ang lahat at matisod sa isang mga minamahal ay magiging makasalanan sa lahat mga minamahal. Paano po natin mapagtatagumpayan ito mga minamahal? Nasa ating sarili din mga minamahal. Kaya nga sinasabi ng ating beloved Pastor Will Estrada, work your own salvation. Walang pinakamalaga sa buhay ng tao mga minamahal, kundi ang kanyang kaligtasan ng bawat isa sa atin. Alam natin mga minamahal, ang buhay ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ang kanilang pinakapagkain po nila ang kanilang mga luha, mga minamahal. Hindi na anahalinta na yung pagkain mga minamahal, kundi kung ano yung inuutos sa kanilang mahal na Panginoon na sila po'y magsiyahon at pagsipagbunga. At nakita po natin mga minamahal na laksa-laksang mga kaluwa ang nilapit nila sa ating pinakamamahal. Tayo po yun at lahat ng outreach station sa buong mundo, lahat ng bunga mga minamahalan dahil hanggang sa mga oras na ito, alam natin yung kalagayan ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada, ngunit ang kanyang puso't isipan, mga minamahal, sa kanyang puso't isipan, hindi siya nagbabago, mga minamahal. Pagkat nagbago yung lakas niya, ngunit yung kanyang pananampalataya, yung kanyang pag-ibig, yung kanyang pagtangis hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Naniniwala ko, siya'y hindi nagbago ang kanyang pag-ibig sa atin. Kaya mga kaibigan tayong mga minamahal ng pantay-pantay. Huwag natin tignan yung sarili natin kung sino tayo mga minamahal, sapagkat tayo po mga minamahal ay pantay-pantay sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magpalakas ng pananampalataya ang bawat isa mga minamahal. Lagi nating iisipin mga minamahal, yung ating pagmamahalan sa bawat isa sa ating mga inuutos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na tayo mga minamahal magpalalanan, magbatian mga minamahal. Sapagkat minsan nakakalungkot na bagay mga minamahal, pagkatapos ng gawain, makita mo kanya-kanya na po tayo mga minamahal. Sa sarili na, parang sa sarili na lang tayo nabubuhay, parang hindi tayo nabubuhay sa pag-ibig na sinasabi ng banal na kasulatan upang yung mga mahina, sila po'y lumakas mga minamahal. Yung pagbati mo, yung ngiti mo mga minamahal, na may malinis na puso mga minamahal, ay nagpapatibay sa bawat isa po sa atin mga minamahal. Maganap natin lahat matinsod sa isa ay magiging makasalanan sa lahat. Sabi po ng banal na kasulatan, sa ating pagtitipon mga minamahal, narito po sa ating kalagitnaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Paano mga minamahal kung tayo po maiwan sa rapture mga minamahal? Yung bang iniipon mong kayamanan mo sa bangko, mga minamahal, ay may lalabas mo pa, mga minamahal. Papakinabangan mo pa ba, mga minayong salapi, mga minamahal na yung iniipon sa bangko, mga minamahal. Makapagninegosyo ka ba, mga minamahal, kung naiwan ka dito, mga minamahal? Makakapagsaka ka ba, mga minamahal, sa iyong sasakain, sa iyong lupain, mga minamahal, kung ikaw naiwan sa rapture, mga minamahal? May liligtas ka ba ng iyong pinag-aralan, mga minamahal, sa iyong pag-aaral, sa iyong mga trabaho, mga minamahal? May liligtas ka ba pagdating ng rapture, mga minamahal? Kaya nga po, maliwanag po, mga minamahal, kunting pagtitiis lang, 3 bisis po tayo dadalo, mga minamahal, kunting oras lang. Kunting oras lang mga minamahal. May mga malaya po sa atin mga minamahal na dapat narito po mga minamahal. Pagdating ng panahon, hindi ka na makapagninegosyo mga minamahal. Pag naiwan ka sa rapture, hindi mo na makukuha yung pinagpagalan mo mga minamahal ng mga pinansyal magmula noon hanggang sa ngayon nangangarap ka pa rin sa mga hinaharap mga minamahal. Nang dahil sa iyong mga iiwanan, mga minamahal, para sa iyong mahal sa buhay, mga minamahal. Paano kung may iiwan tayo, mga minamahal? Makapag-aaral pa ba tayo, mga minamahal?
kung tayo naiwan sa rapture, mga minamahal. Maaaring pwede, mga minamahal, kung tayo po ay magpapatatak ng 666, mga minamahal. Yung pangarap mong yan ay matutupad. Ngunit kung ginawa mo yan, mga minamahal, tayo din po, mga minamahal, ay mapapasalob ng kagalitan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang impyerno, ang dagat-dagatang apoy naghihintay sa ating mga minamahal. Paano kung dumating ang mahal na Panginoon sa oras na ito, mga minamahal? Mapalad po kayo, mga minamahal kong kapatid, na naririto, mga minamahal. Sapagkat sinabi nga po muli, maganap mo ang lahat matisod sa isa, ay magiging makasalanan sa lahat. Tayo po na nagsusumikap dito, mga minamahal, huwag masaktan po, mga minamahal, yung kapatid natin na wala dito na nakikinig lamang po sa live streaming, mga minamahal. Nakakalungkot po na bagay, sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, 2 o 3, kung saan nagkakatipon ang kanyang mga anak, narito po ang kanyang banal na espiritu, mga minamahal. Hindi sa tahanan, hindi sa trabaho, hindi sa pakikinig mo ng live streaming na ikaw na nakakilala na malaya kang pumaparito mo at ayaw mong pumarito dahil nanonood ka na lang sa live streaming, mga minamahal. Wala pong sinabing ganyan, wala pong pinangaral sa atin na mararapture po tayo, mga minamahal. Mayroon po tayo, mga minamahal, upang maganap po natin ito, katulong natin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kanyang pag-iisip ay nasa atin, mga minamahal. Ang ipinapangaral ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ipinangaral niya ng lahat yan, mga minamahal, beloved Assistant Pastor Ina Almeida, sa kanilang mga anak, sa lahat ng asiwa, ating minamahal na manggagawa, mga minamahal. Ipinapangaral na nila lahat, mga minamahal. Nakatayom na po sa atin, mga minamahal, ang salita na malapay ito. Itong bagong tipan, mga minamahal, ay kumplito na po ito. Ito na po yung magdadala sa atin, mga minamahal. Sa minimithi natin na tayo makakasama sa rapture, mga minamahal. Naalala ko, mga minamahal, yung na ipatutunan ng ating beloved ordained preacher, dahil mahal na ating beloved Honorable Pastor ang kaligtasan, mga minamahal. Sabi niya, kung naliligo daw po siya, mga minamahal, ay talaga nakabihis siya, nakapadya buong katawan niya, mga minamahal, sumusunod sa kabanan sa kanyang pagliligo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nagpapahiwatig, mga minamahal, na mahal ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ang kanilang kaligtasan na dapat uliran na ating dapat sundin, mga minamahal. Ang pag-ibig, mga minamahal, huwag natin hamakin ang pag-ibig sapagkat kung bakit tayo narito, mga minamahal, nang dahil sa pag-ibig, mga minamahal. Kaya huwag po natin hamakin yung pag-ibig, mga minamahal. Baka mawala po sa atin ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pag-ibig ay siyang kaganapan ng lahat, ang siyang kasakdalan ng lahat, mga minamahal. Ang pag-ibig, mga minamahal. Ito po yung katangian ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung bakit nananatili pa rin itong mundong ito, mga minamahal, dahil ikita niya, mga minamahal, hindi natitinag ang Jesus Miracle Crusade na kanyang itinatag, mga minamahal. Alam niyo po, naalala ko, mga minamahal, nung bumaba ang ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. Alam niyo po, aking napanaginipan po, hindi mawala sa aking isipan ito, mga minamahal. Buhay na buhay po, mga minamahal, ang panaginip ko, mga minamahal. Ang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, magmula nung siya po'y pumunta sa Talipaw Holo Peace Mission, mga minamahal. At bumaba po sila ng Malaya kasama ang 12 prayer warrior na iningatan, gumawa ng mga dakilang tandahimala, ang ating pinakamamahal na Panginoon, upang matanyag ang kaluwatian ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng misteryo ito sa buong mundo, mga minamahal. At ito nga po yung gaganapin natin sa October, dahil ang Victorious Talipaw Holo Peace Mission, mga minamahal, na magiging patutuloy ito hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakahiga po dyan, mga minamahal, sa isang higaan ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida.
Dumadaloy po magmula doon sa bukana, mga minamahal. Dumadaloy po mga minamahal, buhay na tubig, mga minamahal. Dito po pinupuno ito, pinapalibutan ng tubig, mga minamahal, mula doon, mga minamahal. Parang ilog, mga minamahal na dumadaloy dito, mga minamahal. Alam niyo po, nagkaroon po ng liwanag, tumagos dyan po, mga minamahal, galing sa langit. At may tinig po, mga minamahal, na sinabi ng tinig, ang pastor nyo ay pagod na pagod na. Pagod na siya, mga minamahal. Kaya po hanggang ngayon, mga minamahal, ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Huwag po tayo mangamba, mga minamahal, kung ano po yung kalooban ng mahal na Panginoon. Sumasa Kanya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon nakakabatid ng lahat, mga minamahal. Lagi tayo nanalangin, mga minamahal, ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Nawa nanalangin tayo na manatili siya hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Maraming manghihinat manlulupaypay. Maangalat ang mga tupa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Marami na nagkakanya-kanya, alam ng mahal na Panginoon yan. Kaya nananatili pa rin ang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida sa kanyang pananampalataya na kukunin siyang buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, minamahal, sino makapaghihiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo? Ang kapayapaan, mga minamahal, nasa sa iyo. Ang pagkaunawa, karunungan, ang yaman ng biyaya ng Diyos para sa kaligtasan mo ay sumasagana sa iyo. Kung ano man tinatangkilik mo, mga minamahal, yan po'y kalooban na malapan upang manatili ka sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, yung pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bulay-bulayin po natin, bakit tayo pinagpalaan ng mahal na Panginoon? Bakit po tayo pinasagana ng ating pinakamamahal na Panginoon? Hindi sa iyong sarili yan, mga minamahal, sa dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon na magamit tayong lahat, mga minamahal, sa pagpapalaganap ng kanyang banal na salita. Ipapalaganap ang ebanghelyo ng kaligtasan, huling tanda ng himala at darating po ang wakas, mga minamahal. Ang pag-ibig, mga minamahal, ang siyang kaganapan ng lahat, mga minamahal. Pag-ingatan po natin ang ating dila, mga minamahal. Huwag nating gamitin sa pagkamaritis, mga minamahal. Sa mga balita, mga minamahal, na nagpapalala, mga minamahal, upang ang munting apoy na ito sumiklab at kaya niyang lamunin, mga minamahal, ang lahat, mga minamahal. Kaya mas maganda, open your mouth to praise the Lord, mga minamahal. Kung sino mga nakakagawa ng katitisuran, ipanalangin natin yan ang pag-ibig natin sa ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal. Kung nakikita natin, mga minamahal, na mga bagay na ginagawa ng ating kapatid, sino man yan, mga minamahal, maging ikaw man o ako, mga minamahal, ipanalangin niyo kami, mga minamahal, sapagkat yan po yung sinabi ng banal na kasulatan, na huwag tayong magkagatan, mga minamahal, kundi tayo yung magmahalan, mga minamahal. Ang siyang nabunga ng Espiritu Santo. Ang una, pag-ibig, mga minamahal. Ano po ba ang pag-ibig, mga minamahal? Ito po hindi galing sa ating sarili, mga minamahal. Galing po, mga minamahal, na siyang nabunga ng Espiritu Santo na nanahan po sa atin, mga minamahal. Ilan lang po, mga minamahal, ang babasahin natin dito sa Roma 3:6, ang pag-ibig, mga minamahal. Roma 3:6 po, mahal na kapatid. Dito po sa aklat po ng Roma, kabanata po ay 13, sa talata po ay 10. Ito po ang nakasulat. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Amen. Dito po sa unang 1:3. Dito po sa aklat ng unang Juan, kabanata ay 3, sa talata ay 10, ito pong nakasulat, dito nahahayag ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng Diablo. Ang sinumang hindi gumagawa ng katwiran ay hindi sa Diyos, ni ang hindi umiibig sa kanyang kapatid. Amen. Dito po sa 1:3,
18. 3:17 po. Unang 1 din po. Aklat ng unang 1, Kabanatay 3, tatalakay 17 hanggang 18. Datapwat ang sino mang mayroong mga pag-aari sa sanglibutang ito at nakikitang kanyang kapatid na nangangailangan at dooy ipagkait ang kanyang awa, paanong mananahan ang pag-ibig ng Diyos sa kanya? Mumuntikong mga anak, huwag tayong magsiibig ng salita ni ng di laman, kundi ng gawa at katotohanan. Amen. Yan po, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Kung nagsasalita ka ng pag-ibig, dapat may gawa, mga minamahal. Lakipan po natin ang gawa, mga minamahal. Doon po natin ay papakita talaga ang pag-ibig natin sa ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal, sapagkat ipinahintulot din ito, mga minamahal, upang subukin ka, mga minamahal. Huwag mong sabihin sa kapatid mo na, di gamitin mo yung pananampalataya mo upang pagpalain ka rin. Huwag na ang mangyari yon, mga minamahal. Alam natin sa banal na kasulatan, mga minamahal, isang pulubi, mga minamahal, hindi siya miwalay sa mahal na Panginoon at siya namatay. Pulubi po, nasa langit po, mga minamahal. Ang ating kapatid na punta ng Miyerkules, ng Biyernes, ng Linggo, mga mina, kahit bumabagyo yan, pilantod, walang pamasahe, naglalaba pa, mga minamahal. Kapatid natin, napakahirap ang kanyang buhay. Hindi po siya bumigay sapagkat nahanaan po sa kanyang biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa kunin siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa pamamagitan ng gawa, mga minamahal, hindi sa pamamagitan ng salita, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng pagbibitaw ng salita sa ating kapwa na may malinis na puso, mga minamahal. Kung may malinis kang puso, mga minamahal, lahat ng lumalabas sa bibig mo ay pawang pag-ibig, mga minamahal. Malinaw po yung sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang pag-ibig, mga minamahal, siyang kaganapan, kasagdalan ng lahat. Upang, alam niyo po, mga minamahal, kung makikita ng mahal na Panginoon, lumalaganap sa kanyang buong outreach station ang pag-ibig, mga minamahal, ang pagmamalasakit, walang galit at puot, mga minamahal, kundi umiiyak, tumatangis para sa kaligtasan ng lahat. Lagi nasa tuhod, dumadalangin, nagpupuri, umiiyak, ang katulad ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, mga minamahal. Sa kanya rin, ang sabi ng mahal na Panginoon, ng lahat ng tao, mga minamahal, ilalapit niya sa kanyang paanan, mga minamahal. For God so loved the world, and He gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish. For God so loved the world. Lahat inibig ng mahal na Panginoon. Nagbago ang lahat dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon. Ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan, ang sabi niya, at ang hindi ko iniibig ay iibigin ko na. Tayo po, mga minamahal. Mula sa ating minamahal na magulang natin sa malaban, sa kanya mga anak, sa lahat ng minamahal na lahat ng tinawag ng mahal na Panginoon, para sa atin po ito, mga minamahal. Habag mga minamahal, kayang baguhin ng Diyos ang matitigas na puso, mga minamahal, dahil sa ating mga minamahal. Kung tayo'y nag-iibigan na tunay, hindi tulad ng isang dila na mapapagudnaw, munting apoy mula sa dila, mga minamahal, nagpapalaganap ng pangmalawakan, mga minamahal, ay kasisira ng katulad ng bundok sa isang munting palito lamang, nagkakaroon ng wildfire, mga maraming namamatay. Ganyan din po, mga minamahal, ang mangyayari kung hindi natin pipigilan ang ating sarili, kung hindi mananahan sa atin ang pag-ibig, mga minamahal. Pinapangaralan tayo, mga minamahal, na may malinis na puso mula sa banal na kasulatan. Masasakit na salita, pag-ibig po yan, mga minamahal. Mula sa malinis na puso, mula sa salita ng mahal na Panginoon. Kung pinagwiwikaan po tayo, mga minamahal, mula sa malinis na puso, salita ng mahal na Panginoon, pag-ibig po yan, mga minamahal. Lahat ng binabanggit po natin dito, mga minamahal, ay pag-ibig, mga minamahal. Mula sa pusong
malinis mula sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya nagtagumpay po ang Talipo Hall of Peace Mission. Diyan niyo po nakita ang malinis pag-ibig na tunay na ginawa ng ating minamahal na magulang natin sa ating mahal na Panginoon. 12 prayer warrior. Sino makakagawa nito mga minamahal? Kundi totoo ang Diyos natin na siya ang pinilit nila minsan na mahal na Panginoon. Kung hindi kasama ng mahal na Panginoon ating beloved, walang natira sa kanila. Maging dito sa ating mga minamahal, walang magpapatuloy. Wala. Ngunit tapat ang nagsalita. Tapat yung umiibig mga minamahal. For God so loved the world and give His only begotten Son. Whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Pakibasa po dito mga minamahal. Dito po sa unang Pedro 4, 17, 18. Unang Pedro po, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng unang Pedro, kabanata ay 4 sa talatay 17 hanggang 18. Ito pong nakasulat. Sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos. At kung mauna sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng Diyos? At kung ang matuwid ay bahagya ng makaliligtas, ang masama at ang makasalanan ay saan kaya magsisiharap? Amen. Amen. Praise the Lord po mga minamahal. Sa ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal, kung napapakinggan niyo po itong mensaheng ito, tayo po mga minamahal kong kapatid na may takot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo, mga minamahal, lahat po tayo ito pa ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat may pagkakataon pa, mga minamahal. May pagkakataon pa, wala pong kambing sa ating mga minamahal. Maging tapat lamang tayo, manumbalik tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat may oras pa po, mga minamahal. Ang Diyos natin ay puspos ng kabagan, banayad sa pagkagalit, sagana sa kagandang loob, mga minamahal. Huwag natin sadyain mga minamahal ang ating kasalanan. Ang Diyos ay mahabagin. May pagkakataon pa mga minamahal. Ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal. Totoo po yun mga minamahal. Yung nagbabantay sa inyo na anghel na narito po nakaupo mga minamahal na nakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hinahanap ka ng iyong mga magulang at kapatid. Sabi ng mga apostol, mga minamahal. Ang sabi niya, ang aking mga magulang at kapatid, yung nakikinig ng aking mga salita. Sila ang kanyang mga magulang at kapatid. Tayo po mga minamahal. Tayo po na nasa webcast mga minamahal na mga kapatid, manumbalik na po kayo mga minamahal. Pagdating ng rapture mga minamahal, wala po tayo may dadahilan kung naiwan po tayo. Hindi tayo maliligtas mga minamahal ng ating trabaho, ng ating pagtitipon ng kayamanan, mga minamahal. Gamitin natin ang kayamanan ito. Yung mga kinikita natin na sobra-sobra sa ating mga minamahal. Hindi lamang dadaloy, kundi tulad ng isang agos ng tubig na masigit pa ang makakanta niyo mga minamahal doon sa mga pinagpapalag. Gamitin niyo po mga minamahal. Mahabag kayo sa inyong mga kapatid na sa kawalan at kahirapan mga minamahal, sapagkat hindi po natin may kakaila sa banal na kasulatan ng lahat ng halos lahat mga minamahal. Iniwanan nila lahat mga minamahal. Sila po nabuhay sa salita ng mahal na Panginoon, sa pangako ng mahal na Panginoon. Hinamak nila ang kamatayan dahil sa salita sa pangako ng mahal na Panginoon. Ginawa nilang sukal ang kanilang kayamanan para sa kanilang mga minamahal. Walang kabuluhan, naging kalugihan sa kanila ang tinitipon nilang kayamanan at hinarap mga minamahal sa harapan ng mahal na Panginoon upang may palaganap ang banal na salita. Yan po yung katotohanan. Hindi tayo pababayaan kailan-kailan pa man ng ating pinakamamahal. Wala pang nakita mga minamahal si David, mga minamahal na patuloy na naglilingkod, sumasampalataya sa mahal na Panginoon na nagpalimos ng tinapay. Hindi tayo pabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Malapit na po mangyari mga minamahal lahat. Ang siyam na bunga ng Espiritu Santo, pag-ibig, katuwaan, joy, kapayapaan, peace, pagpapahinod, long suffering,
kagandang loob, gentleness, kabutihan, goodness, pananampalataya, faith, pagtatapat, kamuhan, meekness, pagpipigil, temperance. Kung hindi po natin mapipigati ang ating pinakamamahal na Panginoon, siyang na bunga ng Espiritu Santo ay mananahan po sa ating mga minamahal. Magiging ilaw, asin tayo ng sanlibutan. Mga minamahal. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ay itong siyang na bunga ng Espiritu Santo, ito po yung dapat manahan sa atin. Sapagkat kung hindi po mananahan sa atin, mga minamahal, maliwanag po yung sinabi na kanina, mga minamahal, na maganap natin ang lahat at matisod sa isa ay magiging makasalanan sa lahat. Kung ang mahal na Panginoon nalulugod sa iyo, ang siya na bunga ng Espiritu Santo, mga mananahan sa iyo, mga minamahal, hindi ka magliliban sa banal na gawain. Magtatapat ka sa pagbibigay, hindi mo tinitignan, mga minamahal, yung tatanggapin mo, kundi ginagawa mo yun dahil mahal mo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal mo ang pagkaligtasan ng iyong kapwa, mga minamahal. Ang tanging hilingin lang po natin, mga minamahal, kagalakang labis, mga minamahal, na hindi masayod, mga minamahal, ang manahan sa ating kagalakan lubos sa paglilingkod sa atin, manahan sa atin ang una nating pag-ibig. Huwag mo nang banggitin yung mga kayamanan sapagkat sa iyo, mga minamahal, ay bubuntot at ang lahat at aabot sa iyo, mga minamahal. Sino man kapag may itutumbas ang kayamanan sa kapayapaan? Wala po, mga minamahal. Napakalaga ng kaligtasan natin, mga minamahal. Minsan lang mangyari ito, mga minamahal. Kaya mga minamahal, magmahalan. Huwag yung natapos yung gawain kanya-kanyang alis, mga minamahal. Inahanap mo yung magpapaligaya lamang sa iyo na yung kapatid, mga minamahal, dahil siya yung iniibig mo. Pag marunong ka lang umibig sa iniibig mo, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, walang ganti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo sa iyo. Kung marunong ka lang magbigay doon sa binibigyan mo at may matatanggap ka, walang ganti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nakikita mo yung kapatid mo, mga minamahal, naglalakad walang pamasay, yun ang bigyan mo, mga minamahal. Sapagkat yung ginagawa mo sa iyong mahal na kapatid ay ginagawa mo sa mahal na Panginoon. Nagsusumikap, mga minamahal, kahit mahina ng katawan. Hinahanap-hanap ko ang kinalulugdan na mahal na Panginoon sa atin. Nag-aayuno ko lagi, nag-aayuno, hindi naman inaano ko aking sarili. Hinahanap-hanap ko yung nakalulugod na nais ng Diyos. Kaya lagi nga po tayo nanalangin, mahal na Panginoon. Maraming salamat po sa propesiya, pangitayang panaginip, pangungusap sa aming buhay spiritual sa bagay na ngayon na darating. Huwag natin alisin sa panalangin natin mga bagay na yan. Dahil yan po magiging katugunan ng iyong panalangin. Ayuno, mga minamahal, nagsasakripisyo, mga minamahal. 3 beses, mga minamahal, minsan hindi nakakadamdam sa hindi nakakaya, mga minamahal. At umiiyak at tumatangis, mahal na Panginoon. Kailangan ko mag-alay. Yan po, mga minamahal. Yan po yung munting mensahe ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayaw niyang may maiwan sa atin, mga minamahal, sa rapture. Lahat na narito sa mundo, pakinabang sa atin, mga minamahal, hindi mo na magagamit yan. Patapos ng rapture, magkakaroon tayo ng one world government, mga minamahal. Hindi mo alam kung saan ka napupunta. Iwanan mo na lahat ang mga bagay. Wala nang kabuluhan ang iyong buhay, mga minamahal. Huli na, mga minamahal. Minsan lang mangyari ito, mga minamahal. Kunting pagtitiis lang, mga minamahal. Malayong malayo tayo, mga minamahal, sa pananampalataya ng panahon, na mananampalataya ng panahon ng mga apostol. Ngayon, malayang malaya tayo, mga minamahal. Seek it first the kingdom of God. Ngayon, pwede na tayong pumunta sa mall, sa kainan, kung saan ang gusto natin, dahil pinagpala tayo ng mahal na Panginoon. Hindi pinagkakait na mahal ang biyaya na binigay niya sa iyo upang gamitin mo rin, mga minamahal. Huwag nawa mangyari sa kalayawan, mga minamahal. Kundi nagpapasalamat tayo sa mga biyaya at pagpapala. Huwag nawa sa kalayawan. Mag-alay din po tayo ng kunting sakripisyo, mga minamahal. Ang kariyan ng langit ay hindi sa pag-inom o sa pagkain, kundi kagalakan sumunod sa katwiran ng mahal na Panginoon. Kung hindi natin mahigitan ang parisiyo, mga minamahal, ng pagbibigay ng ikaw po lang, mga minamahal, nag-aayuno ng 2 bisis sa loob ng
isang linggo at hindi nabanggit mga minamahal siya nagpupuyat mga minamahal. Hindi nabanggit na siya nagpupuri mga minamahal. Hindi katulad sa atin mga minamahal. Naganap na natin mga minamahal yung kinalulukdan na malapay. Kunting tisla, kunting pag-ayuno para sa atin na rin po mga minamahal upang patayin natin masamang pita ng ating laman upang kalugdan tayo ng malapay ng ating panalangin. Sama-sama unity mga minamahal. Marami pang ililigtas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Itong munting mensahe lang po mga minamahal pinapatid ng ating pinakamamahal. Lahat ng kapurihan pasasalamat lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sumawit po tayo. Praise the Lord po. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. Kahit tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Pag-ibig ang siyang pumugaw sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa tayo'y isa lamang, kahit na tayo ay magkawalan. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. Kahit tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Sikapin sa ating paghayo, ipamalita sa buong mundo, pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa bawat puso uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. Kahit tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Maminamahal, hallelujah. Ang sabi po ng unang Korinto, kabanatang 13, talatang 1, tuloy ang basa. Kung ako'y magsasalita ng mga wika ng mga tao
at ng mga anghel datapwat wala akong pag-ibig, ay ako'y naging tanso na tumutunog o batingaw na umaalingaw-ngaw. At kung magkaroon ako ng kaloob na panghuhula at maalaman ko ang lahat ng mga hiwaga at ang lahat ng mga kaalaman, at kung magkaroon ako ng buong pananampalataya na anupat mapalipat ko ang mga bundok, datapwat wala akong pag-ibig, ay wala akong kabuluhan. At kung ipagkaloob ko ang lahat ng aking mga tinatangkilik upang ipakain sa mga duka, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, datapwat wala akong pag-ibig, ay walang pakinabangan sa akin. Ang pag-ibig ay mapagpahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi naghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi nagpapapalalo, hindi nagugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inalimura, inaalumana ang masama, hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nakikigalak sa katotohanan. Lahat ay binabata, lahat ay pinaniniwalaan, lahat ay inaasahan, lahat ay tinitiis. Ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman. Kahit maging ang mga hula ay matatapos, maging ang mga wika ay titigil, maging kaalaman ay mawawala. Sapagat nakakilala tayo ng bahagya at nangaguhula tayo ng bahagya, datapwat kung dumating ang sakdal, ang bahagya ay matatapos. Nang ako'y bata pa ay nagsasalita akong gaya ng bata, nagdadalamhati o nagdadaramdam ako gaya ng bata, nag-iisip akong gaya ng bata. Ngayon maganap na ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay na nagpagkabata, sapagkat ngayon malabo tayong makakakita ng isang salamin, ngunit pagkatapos ay makikita natin sa mukhaan. Ngayon nakikilala ko ng bahagya, ngunit pagkatapos ay makikilala ko ang gaya naman ng kakailala sa akin. Datapwat ngayon nanatili ang tatlo. Ito, pananampalataya, ang pag-asa at ang pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Minsan maminamahal, binabaliwala natin, para bang less fortunate yung ilan na parang sabi nga ng ating mga ngaral, ating binabaliwala. Ngunit the way na dinideliver niya ang mensahe sa hapong ito, gusto niya tayong gisingin, maminamahal. Gusto tayong gisingin ng ating mahal na Panginoon sa ating pagkatulog. Ano nga naman ang kabuluhan ng lahat ng ating ginagawa pero hindi nakikita na tunay nga na tayo may pag-ibig sa ating kapwa. Pag-ibig sa ating kaligtasan. Pag-ibig na totoo sa ating Diyos. Pag-ibig sa mga nawawala pa sa katotohanan, nangangalap pa, andyan sa labas, paminamahal, mga tupang walang pastol, mga tupang pagala-gala. Kung tunay nga na tayo po ay mga anak ng Diyos na punong-puno ng pag-ibig, dahil ang pag-ibig ay unang-unang bunga ng Espiritu Santo. Umayo tayo magdala ng mga bunga. Humayo tayo dala ang ating pag-ibig sa ating kapwa, pag-ibig sa mga nanligaw pa ng landas. Ilapit natin sila sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Huwag tayong makontento na tayo lamang nagtatagpo dito. At hindi na panahon ngayon, maminamahal, magkakagatan pa sa isa't isa. Magunawaan, magmahalan, dahil nalalapit at napipinto na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Rapture will take place anytime now. It's so sudden. Kung tayo badatnan, maminamahal, na halos ang lahat ng ating paghugali ay hiram sa mundong ito. Ang ating mga asta, ang ating pong mga ginagawa ay lihis sa totoong katotohanan ng mga nangyayari. Yun ang ibig ng mahal na Panginoon sa atin sa hapong ito. Ang pag-ibig
ang kasakdalan ng lahat ng mga mananampalataya. Ang pag-ibig ng Diyos ang nagbabago ng ating buhay. Iniwan niya ang magarang trono sa kalangitan. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Bumaba sa pasabsaban, nag-anyong bata nang dahil sa kanyang pag-ibig sa atin. Hindi tayo karapat-dapat. Tumawag, sumambitla. Hindi tayo tunay na mga anak. We are only adopted son. Pero the way na inadapt tayo ng ating malaman bilang tunay na anak niya, iniwan niya ang kanyang magarang trono sa kalangitan. Ang grabe pang sakripisyong kanyang ginawa. Nagpabago siya sa krus, maminamahal. Alang-alang sa kasalanan mo. Alang-alang sa karamdaman mo. Alang-alang sa mga problema mo. Alang-alang sa ating mga kakulangan. Pinuunan ng ating mahal na Panginoon. Pinupuno ng mahal na Panginoon sa atin. Isinubo na ng mahal na Panginoon lahat. Kinakasangkapan niya ang kanyang propeta, ang kanyang pastor, ang kanyang evangelista, ang kanyang guro, ang kanyang apostol, the fivefold ministry na nandito sa church na ito upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Upang ikaw at ako ay maligtas sa tiyak na kapahamakan. Gaano tayo kapalan, maminamahal. Thank you so much, Brother Jesus. We're not worthy, Lord. Hallelujah. Tunay ang pagmamahal ng ating mahal na Panginoon sa atin. Hindi nagbabago. Hindi nababawasan. Ano man ang ating nagawang mga pagkukulang, mga pagkakamali. Simple lang ang mensahe. Mantig tayo sa pag-ibig ng Diyos. Pag-ibig na hindi nagbabago. Pag-ibig na kayang burahin ang kasalanan mo. Ang kasalanan ng mundo. As soon as you come to Jesus, confess to Him your sins, for all have sinned and come short of the glory of God. Even Christians, we need repentance. Sometimes we are aware, maminama. Hindi natin nababantayan natin mga sarili. Tayo na pala'y lumiliko sa kaliwa. Kumakanan, umaatras na. Nadadala na tayo sa silo ng dyablo, sa silo ng sanlibutan. Ngunit sa mga simpleng mensaheng ito, nagpapaalala sa atin, paano tayo turuang magpakumbaba? Paano tayo turuan na maging tunay na Kristiyano? Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo, magtulungan. Kahit tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo, magtulungan. Kahit tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. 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 Diyos ay pag-ibig. Upo mahal na Panginoon, sa hapong ito, hindi kami karapat-dapat ni bumigas na yung nakilat maralag na pangalan na Jesus dahil kami marumi, kami makasalanan.
Ngunit ang pag-ibig mo ang nagbubura sa lahat ng aming nagawa na mga pagkakamali, mga pagkakasala. Kaya narito po muli kami sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved evangelist pastor, Will D. Estrada Almeida, their beloved children. Nagpapakumbaba muli kami sa iyong harapan. Humingi ng tawad sa lahat ng aming mga nagawa, mga pagkukulang, unguarded moments. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan. Yung banal na dugo, sa krus ng Kalbaryo. Kahabagan mo kami, mahal na Panginoon, sa hapong ito, yung mga anak. Ibalik ang kanilang unang pag-ibig sa iyo. Lahat aming mga webcast viewers, ipuin mo sila. Alam namin, sila'y nanonood, mga kapatiran namin, may mga problema silang kinakaharap. Abutin niyo po na yung mapagpalang kamay, patawarin mo kaming lahat. At lutasin mo ang aming mga problema, pagalingin mo ang aming magkaramdaman. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ay hiningi ang lahat. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo mo, minamahal. Sa pangalan ni Jesus, high blood ang may beloved Brother Ernesto. O earning ultra, hallelujah, mahal na Panginoon Jesus. Halikabagan mo. Cancer, tuberculosis, sa puso, high blood diabetes. Hallelujah. Lahat ng uri ng mga karamdaman sa aming mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Lahat ng aming naman mga kapatiran may kahirapan. Malapit pasaganain mo sila. Lutasin mo ang sakit sa puso, high blood diabetes, sa pangalan ni asthma. Cast out, hallelujah, kitong sa kaluluwa, kitong na literal sa pangalan ni Jesus. Gumaling ka. Complete healing and deliverance, I pray right now. In the mighty name of Jesus, I am healed right now. Complete deliverance, I pray. We claim the promise, the answers, verse. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. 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 Alam niyo, maminamahal ang ating mahal na pastor. Kami, nalimpungatan kami sa gabi kapag sumisigaw ng hallelujah, praise the Lord. Yun pala, maminamahal, nagre-rebuke siya sa lahat ng mga bad dreams na siyempre po tulog ka. Talagang may mga masamang panaginip, mayroon pong mga maagang umalis sa patungong trabaho, naghahanap buhay, mga driver, nagre-rebuke ang mahal na pastor, nire-rebuke pala niyang lahat ng mga gawa ng kaaway sa atin. Ibig sabihin, maminamahal, makapangyarihan ang hallelujah, praise the Lord. Kaya kapag nag-rebuke ang ating mahal na pastor, maminamahal, pag nag-rebuke tayo, nayayanig ang impyerno, takot na takot si Satanas. Kaya yung panlalamig, yung palulupaypay, yung inyong nararamdaman ngayon, maminamahal, na parang patang-pataka, parang lagi kang lugi, magsisigaw ka ng hallelujah, praise the Lord. Ikaw ay bibigyan ng kagalakan ng ating mahal na Panginoon. Lutasin ang iyong mga problema. Amen. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Jump 3 times, si hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, tugunin na ng mahal na Panginoon lahat ng ating mga pangailangan, ating mga problema, ating mga karamdaman, gagalingan sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon sa ating po mga webcast viewers na lay tuners na ngayon nanonood. There are 4 requirements of the gospel. First is faith, then second is repentance, then third is baptism in Jesus' name, and the fourth is baptism of the Holy Spirit. Sinabi po, maminamahal, ng John 1:12, those only who receive Jesus Christ as their personal Savior, those only who recognize that Jesus Christ is God, amen, Jesus Christ is Lord, amen, amen, those who believe that Jesus Christ is the only Son of God, the God, hallelujah, from heaven, na nagkatawang tao, sila na tumatanggap sa ating mahal na Panginoon, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. At ang una po na kailangang gagawin mo, kung ikaw ngayon ay webcast viewer sa YouTube at Facebook, you must have to have faith. Sabi po ng Hebrew, chapter 11, verse 1, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Mga
kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita. Ngunit iyong pinaniniwalaan, kapag naniniwala ka, it will come to pass. Mangyayari sa iyo. May cancer ka, may tuberculosis ka, may high blood ka, anong karamdaman mayroon ka, pag tinanggap mo si Kristo yung tagapagligtas Diyos sa hari ng inyong buhay, magsisi ka, magkaroon ka ng pananampalataya, gagaling ka sa pangalan ni Jesus. Kung sumunod ka sa amin sa prayer kanina. Kaya, yun ang pananampalataya. Pangalawa, ang sabi ng Acts 2:38, maminamahal, hallelujah, repent and be baptized in the name of Jesus Christ. Repent, magsisi ka. Not unless you repent, you cannot enter into the kingdom of God. Kung hindi ka marunong magsisi, hindi ka marunong, hallelujah, kumilala na ikay makasalanan, sabi ng Romans chapter 3 verse 10, for all have sinned and come short of the glory of God. 3:23, 6:23, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Through accepting Jesus Christ as your personal Savior, doon ka pa lamang mapatawad sa iyong kasalanan. So, ito yung pangalawa. Pangatlo, baptism in Jesus' name. Yung sinabi ko, Acts 2:38, after repentance, you will be baptized in water in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Dahil sinabi ng John chapter 3 verse 3 up to 7, you must be born again. You must be born of water and spirit. Kapag hindi ka mabautismuhan sa tubig at sa espiritu, you cannot enter heaven. So, kailangan mong malaman yan. Si Nicodemus, isang Pariseo, nung siya maminamahal, ay nahiya pang lumapit sa mahal na Panginoon, lihim na lumapit, nagtanong sa mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, anong gagawin ko para magmana ako ng langit at buhay na walang hanggan? Ang sabi ng mahal na Panginoon, you must be born again. Pinagtatawanan natin yung born again, pero kailangan palang ipanganak kang muli. Sabi ni Nicodemo, paano ako ipanganak muli? May edad na ako. Babalik pa ba ako sa sinapupunan ng aking ama o ng aking ina? Ang sabi ng mahal na Panginoon, no. Bautismuhan ka, ilubog ka sa tubig, para yung iyong mga kasalanan ay iwanan mo sa tubig, pag ahon mo, ikaw ay bago ng nilalang. Yun pala ang bautismo sa tubig, para ikay magiging Kristiyanong tunay, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Acts 2:38. So ang pang-apat po, Espiritu Santo na baptism, yung kanina nakita ninyo, umiiyak, narinig ninyo, dito po sa crowd, sa mga choir na talagang nanginginig, para na kuryente po ng 220 volts, amen? Yun ay bautismo sa Espiritu Santo. Kailangan mabautismuhan ang lahat ng tao sa Espiritu Santo, dahil kapag hindi ka mabautismuhan, sabi ng Romans chapter 8 verse 9, if you are not baptized in the Holy Spirit, then you are not Christ, sons and daughters. Hindi ka raw anak ni Kristo, anak ng ating mahal na Panginoong Hesus. So kinakailangan ikay bautismuhan sa Espiritu Santo. Through trembling, maramdaman mo, mainit na bagay, malamig na bagay, papasok sa iyo, amen? Sinisilyuhan ka, ikaw ay magiging tunay na anak ng Diyos. Pag nagawa sa iyo itong apat na to, sure na, tagalangit ka, tagapagmana ka na ng buhay na walang hanggan. Sumunod kayo sa panalangin, ating webcast viewers, sa YouTube at Facebook. Say, dearest Jesus, thank you so much for the salvation of my soul. Thank you so much, hallelujah, for the message that come unto me, the message of love. Ang pag-ibig mo pala, ang lahat ng kapanatagan, ang lahat ng katugunan. Yes, dearest Jesus, I believe in you. I accept you as my personal Savior. Please forgive me. Hallelujah. Write my names in the book of life and also my family. Tulungan mo, mahal na Panginoon. Hallelujah, na panghawakan kami. Mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay. Write my name in the book of life. Make me real Christian in works, in deeds, and years of eternal life. Father, there is I pray in Jesus' name, amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa lahat ng mga nagsitanggap sa iyo, halos sa YouTube at Facebook, kabagan mo sila, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, pagpalain mo sila ito ng simula ng kanilang paglilingkod sa iyo, makadalo po sila sa Jesus Miracle Crusade International Ministry throughout the world, at aming hinihiling malapit sa pangkalahatang panalangin, amin there the beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kahabagan at isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. At God bless you po ating beloved elders. God bless you po, minamahal. Pagpalain po tayo ng ating mahal na Panginoon. At
Medyo may naramdaman ng aking mahal na anak na minamahal. Matagal ko na pong pinaasikaso po yung sulat natin. Baka mahuli na tayo. Medyo nagluluko po kasi yung ating ginagamit na sa lyrics dahil yan po ang magpiprint. Kung pwede lang ma-print ngayon yung ating request para mapadala na po kay BC Bintanilla na ating beloved Brother Romy Benitez and Brother Janjan. Samahan na lang sila maminamahal ng mga nakakakilala na doon. Ating beloved Sister Jen ay medyo pareho silang government officials, medyo pinagbabawal maminamahal. So, daan lang po at kumpleto na po yung liter. So, beloved Brother Rom, Brother Janjan, kindly po kung magawa po natin ngayong gabi o di bukas ng umaga dahil maaaring mamayang gabi po, mga alas 10 na po yan makakauwi o alas 9, ating beloved board member. So, kung hindi man natin madatnan, ipareceive sa sekretary niya doon. Important at urgent na request po yan. Pipirmahan po niya bang lingkod at para makarating Karakadaka yan kay beloved Gob, kay ating governor. At nag-request tayo ng 2 bus. At kung hindi maminamahal, ipapapledge po natin yung 2 bus. At tatawagan ko po yung ating kinukuha ang bus dati. Nagbabayad na tayo dati ng 35,000 per bus. So, 2 bus yung kukunin natin dahil hindi magkasya. So, 70, pinakamaliit. Kaya yung ating mga kapatid na masigit pang pagpapalain, amen? Yung isang kapatiran natin din sa Dako ng Pampanga ay kinontak ng aking malanak at it's either mag-bestow sila, mag-abot sila ng akalim may tutulong kung kinakailangan, kung hindi tayo ma-approve diyan sa 2 bus. Maka yung mangaldan mapagbigyan na naman. So, nahuhuli na naman tayo. Pero huli man daw at magaling, madala pa rin. At grabe ang prayer, walang imposible. Amen. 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 At dyan pa po ba kayo? Nakikinig ba kayo sa sinasabi ko? Praise the Lord. Brother Alvin, para sa ating announcement. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Galbi po sa ating pong beloved Lord and Preacher, Kuya Buboy niya. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Amen. Ating pong narinig mga minamahal sa ating pong beloved Lord and Preacher. Amen. Ang ating pong talipaw. Amen. Ating pong anniversary sa October 8 na po yan, mga minamahal. Amen. Sa mga hindi pa po nagpalista, magpalista na po tayo, mga minamahal. Sa ating pong beloved sister, Ate Jen, o kaya sa ating pong beloved sister, Ate Marivic, mga minamahal. Amen. Sa kanila po tayo lumapit. At sa ating pong mga naisumali sa GMYC, October 10. Pagkatapos ng talipaw, October 8, kasunod ang JMYC, October 10. Mga minamahal, magpalistaw na po tayo mga minamahal sa nais sumama. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At open po mga minamahal ang ating pong pastoral sa nais pong mag-ayuno. Amen. Sa nais mag-alay po ng ayuno, mga minamahal, pumunta lamang po dito po sa pastoral. Amen. At sa mga nais makijoin, makisama sa pagpupuri. Amen. Ang oras po ng puri ay alas 4 po ng madaling araw, mga minamahal. Amen? Alas 4 ng madaling araw hanggang alas 12 ng tanghali, mga minamahal. At pagdating ng hapon, magsisimulan alas 4 hanggang alas 8 ng gabi po, mga minamahal. Amen? Pumunta lamang po dito, mga minamahal. Amen? Sa mga nais makijoin sa pagpupuri. At doon sa mga nais din pong maging instrumentalist, mga minamahal. Amen? Nais matuto ng mga instrumento, pumunta lamang din po dito mga minamahal sa pastoral, mga minamahal. Amen. At handa po tayong turuan mismo ang ating pong beloved ordained preacher ang magtuturo, mga minamahal. Amen. Tingnan niyo po gaano tayo kapalad, mga minamahal. Mismo ang ating pong beloved ordained preacher ang magtuturo sa atin. Amen. Punta lamang po tayo dito po sa pastoral, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong mahiya. At tuloy-tuloy na po, mga minamahal. Amen. Ang ating pong ang banal na gawain, amen, regular, amen.
Tuwing araw po yan ng Miyerkules, mga minamahal, Biyernes at Linggo. Regular na gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa address po ng 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palameng Road. Tuwing araw ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 po ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, 9:00 ng gabi magsisimula at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. Tuloy-tuloy na rin po yung ating pong Bible study, mga minamahal. Amen. Sa lugar po ng Baldog, mga minamahal. Baldog, Barangay Dupong-Dupong. Amen. Tabi lamang po ng St. Albert Private School, mga minamahal. Amen? Reyes Resident. Doon po sa aming inuupahan, mga minamahal. Along the highway lamang po yan, mga minamahal. Malapit lamang po yan. Katabi lamang po ng private school, mga minamahal. Amen? Suportahan po natin, mga minamahal. Amen? Hindi po kami, mga minamahal, hindi tao, hindi po ang tumatayo, mga minamahal, ang nag-i-invite sa bawat isa atin na suportahan natin ang Bible study. Amen. Kundi mismo ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kailangan sa mga tunay na anak ng Diyos, merong pagkakaisa. Amen. Merong pagkakaisa. May pagtutulungan, mga minamahal. May malasakit, mga minamahal. Amen. Tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal. Amen. 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon. At i-share po natin at i-follow ang ating pong Facebook live streaming, mga minamahal. JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Yung ating YouTube channel, ganoon din po, mga minamahal. Amen? JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Mga minamahal, subscribe, i-click ang notification bell upang lagi po tayong updated sa mga bago. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel. Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher o kaya sa ating pong beloved sister, ating vicer. Meron po tayong lay hands after ng closing prayer, mga minamahal. Lumapit lamang po kayo sa harapan. Handa po namin kayong paglingkuran. Amen? Manood po tayo ng ating pong TV program, PTV8. Araw po yun ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:15 ng madaling araw ng Linggo. Kung tayo po ay nalalamig, amen, nagdi-decrease yung ating mga faith, nais nating ma-revive, manood po tayo ng ating pong programa. Ating pong beloved parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Unang-una, ating loved ones. Amen? Hayuan natin, mga kapitbahay, mga kaibigan, mga ka-work, mga minamahal. Amen? Dalhin po natin sa gawain ng ating pong dakilang Diyos. At kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mahigpit. Amen. Na wag po tayong umabsent. Kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos, wag po tayong umabsent. Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, maging sa Bible study sa araw ng Martes. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Sa mga nais pong sumama, mga minamahal, sa funeral service sa Aponit, kay Tatay Di Guzman, mga minamahal, sa Barangay Apunit po, 7:00 po, mga minamahal. Amen. Ito na po, magkaisa po tayo, mga minamahal. Suportahan po natin, mga minamahal. Amen. Kung nais natin sumama, amen, sumama po tayo, mga minamahal. Amen. Mas marami, amen, mas masaya, mga minamahal. At mas persa. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. At kung wala na po tayong nakalimutan, tayo na po ay sama-samang tumayo, mga minamahal. Tayo na po'y tumayo at tayo na po'y magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At ating pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer. Amen.